Among Dios ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magigil, pero sa silanganan, alak ng puso, sa lipo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiti, sa manlulupi, di ka masisiling, sa lagat at puno sa simula, sa langit mo mga, may dilakang tula at awit sa paglayang minamahal, ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaranyay kailan ang may magdidinig, luwa ng araw ng walang ipagsikap, ay langit sa piling mo, aming ligaya ng pagkay ng ating namatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
Sa miyang Mindanao mabuhay, himahal na mong natawan. Mauswagon masigla kung malipayon, papalo sa katahon. Magkapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Di sa kanunay maang magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang iyong Mindanao, tanaw mong natawan. Bisag usab man kalimar, kami na minahalan. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magkabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, ang tanaw mong natawan. Bisag-usab man kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Mga bata, andam na ba kamo na magkat-on karong adlaw? Ali na, magkat-on na ta. Karong buntaga, magkat-on kita bahin sa paghatag o pagtagad sa mga butang nga makita sa palibot. Pinaagi sa paghulagway niini gamit ang linya, kolor o tekstura. Mga bata, anaay daghang mga butang nga atong makita sa palibot. Mga bata, aduna ako'y video nga ipakita ninyo. Inyong makita sa video mga bata nga sa palibot adunay mga bato. Mga bata, atong nakita sa palibot nga adunay mga bato. Atong hinumduman mga bata nga adunay mga bato nga ang forma lingin. Samtang ako kining gihikap, ang akong nabati kay sapnot. Ang bato kay sapnot. Akong usbon mga bata nga ang forma sa bato kay lingin. Samtang ako kining gihikap, akong nabati nga ang bato sapnot. Karon mga bata, nanapod ko'y ipakita nga video. Mga bata, inyong nakita sa video nga sa palibot adunay mga bulak. Mga bata, ang bulak kay lingin. Samtang ako kining gihikap, ang akong nabati sa bulak kay humok. Akong usbon mga bata, sa palibot atong nakita nga adunay mga bulak. Kini nga bulak ang forma niya lingin. Samtang ako kining gihikap, akong nabati nga ang bulak humok. Mga bata, aduna na usab ako'y ipakita nga video.
Nakita na to sa video nga adunay kahoy o punuan sa kahoy. Ang color ni ini kay brown. Samtang ako kining gihikap, akong nabati nga ang kahoy gahi. Akong usbon mga bata. Inyong nakita sa video sa palibot nga anaay kahoy o punuan sa kahoy. Ang color ni ini kay brown. Samtang ako kining gihikap, akong nabati nga ang kahoy gahi. Karon mga bata, ana ako'y ipakita nga video ato kining tan-awon o paminawon. Okay, karon mga bata, magdungan ta og hulagway sa mga butang nga atong makita sa palibot. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Ang atong unang buhaton ang paghikap sa atong chalkboard. Sige mga bata, magdungan ta og hikap sa chalkboard. Ang chalkboard mga bata, ang color niya green. Habis hikapon ang chalkboard. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Very good. Okay, karon mga bata, magdungan na punta sa paghikap sa lamesa. Okay, ang color sa lamesa kay yellow. Gahi kung hikapon ang lamesa. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Very good. Mga bata, magdungan na usab kita hikap sa dingding. Okay. Ang color sa dingding kay puti. Sapnot kung hikapon. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Very good. Okay, karon mga bata, magdungan na usab kita hikap sa kurtina. Hikap pa mga bata. Ang color sa kurtina kay pink. Pumukol kung hikapon ang kurtina. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Very good. Karon mga bata, oras na ikaw na pod ang muhulagway sa mga butang nga anaa sulod sa inyong panimalay. Pinaagi sa iyang kolor, porma o tekstura. Sige mga bata, hikapa ang inyong plato. Ihulagway kini pinaagi sa iyang kolor, porma o tekstura. O isulti kini ngadto sa imong mama. Sige, buhatan na mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung inyo nang nabuhat, maayos! Hikapan na usab ang inyong habol. Ihulagway kini pinaagi sa kolor, tekstura o porma. Ngadto sa imong mama. Sige, buhatan na mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung inyo nang nabuhat, maayos! Hikapan na usab ang inyong bangko. Ihulagway kini, pinaagi sa iyang kolor, porma o tekstura. O isulti kini, ngadto sa o kuya. Sige, buhatan na mga bata! Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung inyo lang nabuhat, very good!
Karon mga bata, oras na para sa inyong unang buluhaton. Tun-i ang hulagway o paminawa ang akong isulti. Why? Mao ang mani o peanut. Kolore og yellow o dalag ang bituon o star kung sa imong nahuna kini sapnot. O kung kini dili sapnot, kolore ang kasing-kasing o heart o pula. Ang ikaduhang hulagway, mao ang unlan o pillow. Kolore og yellow ang bituon o star kung sa imong hunahuna kini humok o kung dili humok kolore ang kasing-kasing o heart o pula. Ang ikatulong hulagway, mao ang bangko o chair. Kolore og yellow ang bituon o star kung sa imong hunahuna kini gahi. O kung kini dili gahi, kolore ang kasing-kasing o heart o pula. Ang ikaupat nga hulagway, mao ang papel o paper. Kolore og yellow ang bituon o star kung sa imong hunahuna kini hamis. O kung kini dili hamis, kolore ang kasing-kasing o heart o pula. Ang ikalima nga hulagway, mao ang pinya o pineapple. Kolore og yellow ang bituon o star kung sa imong hunahuna kini sapnot. O kung kini dili sapnot, kolore ang kasing-kasing o heart o pula. Alang sa inyong dugang nga pagkat-on, isumpay ang mga putol-putol nga linya sa mga butang nga makita sa atong palibot. Akong usbon mga bata, isumpay ang mga putol-putol nga linya sa mga butang nga makita sa atong palibot. Ug dinhi natapos ang atong klase sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata! Ania kita karon para sa atong pagtulunan sa pagbasa. Karon mga bata, andama ug paklia ang inyong basa module 1 and 2, exercises 3, page 2. Diha inyong makita ang letrang K ug letrang A. Karon mga bata, ako kining basahon gamit ang tingog sa letrang K ug letrang A. Tudloa ang unang linya ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Ka, kaka. Akong usbon mga bata. Ka, kaka. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang K ug letrang A. Ka, kaka. Atong usbon sa makausa mga bata. Ka, kaka. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Maayo mga bata. Karon mga bata,
Paklia ang inyong basa module 1 and 2, exercises 3, page 3. Diha inyong makita ang letrang K ug letrang I. Karon mga bata, ako kining basahon gamit ang tingog sa letrang K ug letrang I. Tudlua ang unang linya ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Ki, kiki. Akong usbon mga bata. Ki, kiki. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang K ug letrang I. Ki, kiki. Atong usbon mga bata. Ki, kiki. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Maayo mga bata. Karon mga bata, paklian na pod ang inyong basa module 1 and 2, exercises 3, page 4. Diha inyong makita ang letrang K ug letrang O. Karon mga bata, ako kining basahon gamit ang tingog sa letrang K ug letrang O. Tudlua ang unang linya ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Ko, koko. Akong usbon mga bata. Ko, koko. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang K ug letrang O. Ko, koko. Atong usbon mga bata. Ko, koko. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Sakto mga bata. Magbasa na kita sa dakong letrang M. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang M. Basahon ta siya. M sama sa mantikilya, merkado, mani ug mangga. M sama-sama gaganda, mata, mapa ug mama. Magbasa na kita sa dakong letrang M.
basahon ta siya. Basahon ta siya. Karon mga bata, paklia ang inyong basa module 1 and 2, exercises 3, page 5. Diha inyong makita ang letrang M o letrang A. Karon mga bata, ako kining basahon gamit ang tingog sa letrang M o letrang A. Tudlua ang unang linya ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Ma, mama. Akong usbon mga bata. Ma, mama. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Gamit ang tingog sa letrang M o letrang A. Ma, mama. Atong usbon mga bata. Ma, mama. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Sakto mga bata. Karon mga bata, paklia ang inyong basa module 1 and 2, exercises 3, page 6. Diha inyong makita ang letrang M o letrang I. Karon mga bata, ako kining basahon gamit ang tingog sa letrang M o letrang I. Tudlua ang unang linya ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Mi, mimi. Akong usbon mga bata. Mi, mimi. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Gamit ang tingog sa letrang M o letrang I. Mi, mimi. Atong usbon mga bata. Mi, mimi. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Maayo mga bata. Karon mga bata, paklia ang inyong basa module 1 and 2, exercises 3, page 7. Diha inyong makita ang letrang M o letrang O. Karon mga bata, ako kining basahon gamit ang tingog sa letrang M o letrang O. Tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Mo, momo. Akong usbon mga bata. Mo, momo. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa.
gamit ang tingog sa letrang M ug letrang O. M-o, m-o, momo. Atong usbon mga bata. M-o, m-o, momo. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Maayo mga bata. Karon mga bata, paklia ang inyong basa module 1 and 2, exercises 3, page 8. Diha inyong makita ang letrang P o letrang A. Karon mga bata, ako kining basahon gamit ang tingog sa letrang P o letrang A. Tudloa ang unang linya ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Pa, pa, papa. Akong usbon mga bata. Pa, pa, papa. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang P ug letrang A. Pa, pa, papa. Atong usbon mga bata. Pa, pa, papa. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Utruhan ninyo mga bata. Maayo mga bata. Karon mga bata, paklian na pod ang inyong basa module 1 and 2, exercises 3, page 9. Diha inyong makita ang letrang P ug letrang I. Karon mga bata, ako kining basahon gamit ang tingog sa letrang P ug letrang I. Tudloa ang unang linya ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. I, pipi. Akong usbon mga bata. I, pipi. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang P ug letrang I. I, pipi. Atong usbon mga bata. I, pipi. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Maayo mga bata. Karon mga bata, paklia ang inyong basa module 1 and 2, exercises 3, page 10. Diha inyong makita ang letrang P o letrang O. Karon mga bata, ako kining basahon
gamit ang tingog sa letrang P o letrang O. Tudlua ang unang linya ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. P-o, P-o, popo. Akong usbon mga bata. P-o, P-o, popo. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang P ug letrang O. P-o, P-o, popo. Atong usbon mga bata. P-o, P-o, popo. Maayo mga bata! Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usba ninyo mga bata. Maayo mga bata! Magbasa na kita sa dakong letrang S. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang S. Basahon ta siya. S sama sa sampagita. Sing kamas santan og santa. S sama sa salbabida. Sayaw sapa og sala. Magbasa na kita sa dakong letrang S. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Karon mga bata, paklia ang inyong basa module 1 and 2, exercises 3, page 11. Diha inyong makita ang letrang S ug letrang A. Karon mga bata, ako kining basahon gamit ang tingog sa letrang S ug letrang A. Tudlua ang unang linya ug paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Sa, sasa. Akong usbon mga bata. Sa, sasa. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang S ug letrang A. Sa, sasa. Usbon nato mga bata. Sa, sasa. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usba ninyo mga bata. Maayo! 'yo, mga bata!
Karon mga bata, paklia ang inyong basa module 1 and 2, exercises 3, page 12. Diha inyong makita ang letrang S ug letrang I. Karon mga bata, ako kining basahon gamit ang tingog sa letrang S ug letrang I. Tudloa ang unang linya ug paminawa ko ninyo kung unsaon ako kini pagbasa. Sisi. Akong balikon mga bata. Sisi. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang S ug letrang I. Sisi. Atong usbon mga bata. Sisi. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Maayo mga bata. Karon mga bata, paklia ang inyong basa module 1 and 2, exercises 3, page 13. Diha inyong makita ang letrang S ug letrang O. Karon mga bata, ako kining basahon gamit ang tingog sa letrang S ug letrang O. Tudloa ang unang linya ug paminawa ko ninyo kung unsaon ako kini pagbasa. So. Akong balikon mga bata. So. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang S ug letrang O. So. Atong usbon mga bata. So. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Maayo mga bata. Ug dinhi natapos ang atong review karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy!
Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na. Para sa mga bata sa grade 3 Filipino, makasulat nga adunay saktong baybay sa mga pulo nga nakatunan sa leksyon, batayang talasalita ang pampaningin sa tabang sa mga hulagway. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagsulat nga adunay saktong baybay sa mga pulo nga nakatunan sa leksyon, batayang talasalita ang pampaningin sa tabang sa mga hulagway. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa grade 3 Filipino, pages 1 and 2. Mga bata, ang pagbabaybay ay mahalaga upang maipakita ang tamang pagbigkas at maging wasto at maayos ang pagpapahayag, lalo na kung ito ay pasulat. Kung ano ang bigkas ng salita, siya rin ang baybay. Sa pagsulat ng may wastong baybay sa mga salita sa tulong ng larawan, ay kailangan nating unawaing mabuti at kilalanin ang ngalan ng tao, bagay, lugar o pangyayari na nasa larawan. Ang talasalitaan o bokabularyo ay ang pangkat ng mga salitang nasa loob ng isang wika na pamilyar sa isang tao. Ito rin ang umuunlad na sabay rin sa edad at kadalasang ginagamit ito bilang fundamental na gamit para sa komunikasyon at pagkakamit ng kaalaman. Halimbawa mga bata, inyong makikita dyan ang halimbawa ng batayang talasalitaan. Ngayon, pumunta naman tayo sa halimbawa ng pagsulat ng may wastong baybay sa mga salitang natutunan sa aralin, batayang talasalita ang pampaningin sa tulong ng larawan. Tingnan natin ang larawan mga bata. Inyo ring makikita dyan na may mga titik sa kanang bahagi ng larawan. Ito ang maliit na titik R, maliit na titik A, maliit na titik W at maliit na titik A. Mga bata, ano kayang salita ang mabubuo kung aayusin natin ang pagkakasulat ng mga titik? Kung ang sagot niyo ay araw, tama mga bata. Ang mabubuong salita kung aayusin ang pagkakasulat ng mga titik sa tulong ng larawan ay araw. Ngayon, pumunta na tayo sa inyong gawain. Buksan ang pahina 2 and 3 ng inyong RBI learning materials. Ayusin ang pagkakasulat ng mga titik sa bawat bilang upang mabuo ang salita ng may wastong baybay sa tulong ng larawan. Para sa mga bata sa grade 3 science, makumpara ang mga buhing butang ug dili buhing butang nga makita sa palibot. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagkumpara sa mga buhing butang ug dili buhing butang nga makita sa palibot. Paklia ang inyong self-learning materials sa grade 3 science, pages 3, 4, 5, and 6. Mga bata, buhing butang o living things ang tawag sa butang nga adunay kinabuhi, motubo ug mosanay. Mga butang nga dili buhi o non-living things ang tawag sa butang nga walay kinabuhi, dili motubo
dili mo sanay, dili mo lihok, ug dili mo ginhawa. Mao kini ang mga pananglitan sa mga buhing butang o living things. Hayop. Ang mga hayop sama sa baka o kanding adunay kinabuhi o living things tungod kay sila motubo, musanay, mulihok, ug muginhawa. Tanom. Ang mga tanom sama sa lubi ug saging adunay kinabuhi o living things tungod kay sila motubo, mulihok, ug musanay. Tawo. Ang mga tawo adunay kinabuhi o living things tungod kay sila motubo, musanay, mulihok, ug muginhawa. Alang sa dugang impormasyon, basahan ninyo ang inyong self-learning materials ug buhata ang mga buluhaton. Para sa mga bata sa Grade 2 MTB, makakuha og impormasyon gikan sa mga pahibalo gamit ang mga giya nga pangutana. Mga bata, karong adlaw atong kat-unan ang pagkuha og impormasyon gikan sa mga pahibalo gamit ang mga giya nga pangutana. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 2 MTB, page 1. Mga bata, ang pahibalo usa ka mubo nga pahayag nga naghatag og impormasyon. Ang pahibalo kasagara nato makita og mabasa sulod sa eskwelahan o daplin sa kadalanan. Mao kini nga mga pangutana ang angay nga matubag gikan sa pahibalo aron makakuha kita og husto nga impormasyon. Una, mao ang unsa ang gipahibalo. Matubag kini sa anaa sa pahibalo nga unsa. Ang ikaduha nga pangutana mao nga asa kini pagahimuon. Kini nga pangutana matubag nga anaa sa pahibalo nga asa. Ang ikatulo nga pangutana mao ang kanus-a kini mahitabo. Kini nga pangutana matubag nga anaa sa pahibalo nga kanus-a. Ang ikaupat nga pangutana mao ang unsay tumong sa maong gipahibalo. Kini nga pangutana matubag sa anaa sa pahibalo nga ngano. Ang ikalima nga pangutana mao ang kinsa ang nagpahibalo. Kini nga pangutana matubag nga anaa sa pahibalo nga nagpahibalo. Karon mga bata, lantawan ninyo ang kahon nga anaa sa ubos. Mao kini ang pananglitan sa pahibalo. Paminawan ninyo mga bata, akong basahon ang impormasyon. Pahibalo. Alang sa tanang ginikanan o guardian sa mga tinunan sa Tambo Elementary School. Unsa, General PTA Meeting. Asa, Tambo Elementary School. Kanus-a, Pebrero 8, 2020, alas 8 sa buntag. Ngano, aron paghisgot sa kalambuan sa eskwelahan. Nagpahibalo, prinsipal o magtutudlo sa Tambo Elementary School. Mga bata, inyo nang nadungog ang pananglitan sa usa ka pahibalo. Karon mga bata, atong tubagon ang mga pangutana. Ang una nga pangutana mao ang unsa ang gipahibalo. Kung ang inyong tubag, General PTA Meeting, sakto mga bata. General PTA Meeting ang gipahibalo. Adto na po kita sa ikaduha nga pangutana. Asa kini pagahimuon.
Kung ang inyong tubag, Tambo Elementary School, sakto mga bata. Sa Tambo Elementary School pagahimuon ang usa ka General PTA meeting. Adto na pud kita sa katulo nga pangutana. Kanus akini mahitabo? Kung ang inyong tubag ikawalo sa Pebrero 2020 sa alas 8 sa buntag, sakto mga bata. Mahitabo ang usa ka General PTA meeting sa ikawalo sa Pebrero 2020 sa alas 8 sa buntag. Karon, adto na kita sa ikaupat nga pangutana. Unsay tumong sa General PTA meeting? Kung ang inyong tubag, paghisgot mahitungod sa mga plano o kalambuan sa eskwelahan, sakto mga bata. Ang tumong sa General PTA meeting mao nga aron paghisgot mahitungod sa mga plano o kalambuan sa eskwelahan. Karon, aduna kita sa kalima nga pangutana. Kinsa ang nagpahibalo? Kung ang inyong tubag, principal o magtutudlo sa Tambo Elementary School, sakto mga bata. Ang nagpahibalo mao sina principal o magtutudlo sa Tambo Elementary School. Mga bata, husto ang atong tubag sa number 1 hangtod sa number 5. Sa number 1, nangutada kini sa hilisgutan sa pahibalo. Ang husto nga tubag kay General PTA meeting. Ana ang mabasa sa pahibalo nga unsa. Sa number 2, nangutana kini sa asa mahitabo. Ang husto nga tubag kay Tambo Elementary School. Ana ang mabasa sa pahibalo nga asa. Sa number 3, nangutana kung kanus-a mahitabo. Ang husto nga tubag kay ikawalo sa Pebrero 2020 sa alas 8 sa buntag. Ana kini mabasa sa pahibalo nga kanus-a. Sa number 4, nangutana kini sa tumong sa maong panagtapok. Ang husto nga tubag kay aron paghisgot mahitungod sa mga plano o kalambuan sa eskwelahan nga ana mabasa sa pahibalo nga ngano. Sa number 5, nangutana kung kinsa ang nagpahibalo. Ang husto nga tubag kay principal o magtutudlo sa Tambo Elementary School. Ana kini mabasa sa pahibalo nga nagpahibalo. Karon, ato na kita sa inyong buluhaton. Paklia ang pages 4, 5, and 6 sa inyong RBI Learning Materials. Tubaga ang mga pangutana kabahin sa pahibalo. Isulat ang tubag sa bakanteng linya. Para sa mga bata sa Grade 1 Mathematics, mag-subtract sa 1-digit numbers gamit ang huna-huna gikan sa 2-digit numbers nga minuends nga walay panagpundok gamit ang angay nga mga estratehiya. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-subtract sa 1-digit numbers gamit ang huna-huna gikan sa 2-digit numbers nga minuends nga walay panagpundok gamit ang angay nga mga estratehiya. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials sa episode 15, grade 1 mathematics, pages 16, 17, 18, and 19. Akong balikon, episode 15, grade 1 mathematics, pages 16, 17, 18, and 19.
Mga bata, subtraction o pagkuha ang tawag sa pagkuha sa usa ka numero gikan sa usa ka numero. Diha sa inyong self-learning materials, makita ang pahigda nga linya o ang minus sign. Sa mathematics, mao kini ang gamiton nga simbolo sa pagkuha o subtraction. Minuend ang tawag sa kuhaanan. Subtrahend ang tawag sa gikuha. O difference ang tawag sa tubag o iban. Adto ta sa laing pananglitan mga bata. Mao kini ang mga pamaagi sa pag-subtract nga utok ra ang gamiton. Adunay duha ka mga pamaagi sa pag-subtract nga utok ra ang gamiton. Ang duha ka estratehiya mao ang compensation strategy o jump strategy. Ato unang tun-an ang compensation strategy. Ang compensation strategy, kini nga pamaagi, magamit pinaagi sa pagkuha og duol nga numero nga may tagnapulo o by 10 ug pagdugang og numero depende sa iyang gigamit ngadto sa gikuhaan nga numero. Mao kini ang mga dapat natong hinumduman mga bata. Una, kung mogamit og 9 or 9, magkuha og napulo or 10, dayon magdugang og 1. Ikaduha, kung mogamit og 8 or 8, magkuha ka og napulo or 10, dayon magdugang ka og 2 or 2. Ikatulo, kung mogamit og 7 or 7, magkuha ka og napulo or 10, dayon magdugang ka og 3 or 3. Ikaupat, kung mogamit ka og 6 or 6, magkuha ka og napulo or 10, dayon magdugang ka og 4 or 4. Karong adlaw mga bata, atong katunan ang compensation strategy o kung unsa ang angay hinumduman kung mogamit og subtrahend nga 8. Mga bata, kung mogamit og subtrahend nga 8, magkuha ka og napulo, dayon magdugang og 2. Pananglitan sa number 1. Napulog 5, kuhaan og 8, nabinlan og 7. Akong balikon, napulo og 5, kuhaan og 8, nabinlan og 7. Sa maong numero, ang atong minuend, mao ang napulog 5. Kuhaan sa subtrahend, nga mao ang numero nga 8. Mga bata, mao kini ang pamaagi sa pag-subtract nga utok ra ang gamiton. Una natong buhaton, mao ang pangitaon ang duol nga numero sa 8, nga adunay tagnapulo ka buok sulod. Napulo ang duol nga numero sa 8. Mao kini ang atong ikuha sa minuend nga napulo og 5. Ang napulo og 5, kuhaan og napulo, nabinlan og 5. Human nato kining kuhaan, magdugang dayon kita og 2. Ang 5, dungagan og 2, mahimong 7. Napulo og 5, kuhaan og 8, nabinlan og 7. Hinumdumi mga bata nga kung ang subtrahend 8, magkuha ka og napulo. Napulo ang imong kuhaon sa minuend. Ang resulta ni ini, dungagan nimo og 2. Adto na ta sa ikaduhang pananglitan. 23, kuhaan og 8, nabinlan og napulo og 5. Akong balikon, 23, kuhaan og 8,
nabinlan og napulo og lima. Sa maong numero, ang atong minuend mao ang 23. Kuhaan sa subtrahend nga mao ang numero nga 8. Mga bata, mao kini ang pamaagi sa pag-subtract nga utok ra ang gamiton. Una natong buhaton, mao ang pangitaon ang duol nga numero sa 8 nga adunay tag napulo ka buok sulod. Napulo ang duol nga numero sa 8. Mao kini ang atong ikuha sa minuend nga 23. Ang 23 kuhaan og napulo, nabinlan og napulo og tulo. Human nato kining kuhaan, magdugang dayon kita og duha. Ang napulo og tulo, dungagan og duha, mahimong napulo og lima. Ang 23 kuhaan og napulo, nabinlan og napulo og tulo. Human nato kining kuhaan, magdugang dayon kita og duha. Ang napulo og tulo, dungagan og duha, mahimong napulo og lima. 23 kuhaan og 8, nabinlan og napulo og lima. Hinumdumi mga bata nga kung ang subtrahend 8 magkuha ka og napulo. Napulo ang imong kuhaon sa minuend. Ang resulta ni ini dungagan nimo og duha. Adto na ta sa number 3. 35 kuhaan og 8, nabinlan og 27. Akong balikon, 35 kuhaan og 8, nabinlan og 27. Sa maong numero, ang atong minuend mao ang 35. Kuhaan sa subtrahend nga mao ang numero nga 8. Mga bata, mao kini ang pamaagi sa pag-subtract nga utok ra ang gamiton. Una natong buhaton, mao ang pangitaon ang duol nga numero sa 8 nga adunay tag napulo ka buok sulod. Napulo ang duol nga numero sa 8, mao kini ang atong ikuha sa minuend nga 35. Ang 35 kuhaan og napulo, nabinlan og 25. Human nato kining kuhaan, magdugang dayon kita og duha. Ang 25 dungagan og duha, mahimong 27. 35 kuhaan og 8, nabinlan og 27. Inumdumi mga bata nga kung ang subtrahend 8, magkuha ka og napulo. Napulo ang imong kuhaon sa minuend. Ang resulta ni ini, dungagan nimo og duha. Adto na ta sa number 4. 44 kuhaan og 8, nabinlan og 36. Akong balikon, 44 kuhaan og 8, nabinlan og 36. Sa maong numero, ang atong minuend mao ang 44. Kuhaan sa subtrahend nga mao ang numero nga 8. Mga bata, mao kini ang pamaagi sa pag-subtract nga utok ra ang gamiton. Una natong buhaton, mao ang pangitaon ang duol nga numero sa 8 nga adunay tag napulo ka buok sulod. Napulo ang duol nga numero sa 8. Mao kini ang atong ikuha sa minuend nga 44. Ang 44 kuhaan og napulo, nabinlan og 34. Human nato kining kuhaan, magdugang dayon kita og duha. Ang 34 dungagan og duha,
mahimong 36. 44 kuhaan og 8 na binlan og 36. Hinumdumi mga bata nga kung ang subtrahend 8 magkuha ka og 10. 10 ang imong kuhaon sa minuend. Ang resulta ni ini dungagan nimo og 2. Number 5. 56 kuhaan og 8 na binlan og 48. Akong balikon, 56 kuhaan og 8 na binlan og 48. Sa maong numero, ang atong minuend, mao ang 56. Kuhaan sa subtrahend nga mao ang numero nga 8. Mga bata, mao kini ang pamaagi sa pag-subtract nga utok ra ang gamiton. Una natong buhaton, mao ang pangitaon ang duol nga numero sa 8 nga adunay tag 10 ka buok sulod. 10 ang duol nga numero sa 8. Mao kini ang atong ikuha sa minuend nga 56. Ang 56 kuhaan og 10 na binlan og 46. Human nato kining kuhaan, magdugang dayon kita og 2. Ang 46 dungagan og 2 mahimong 48. 56 kuhaan og 8 na binlan og 48. Inumdumi mga bata nga kung ang subtrahend 8 magkuha ka og 10. 10 ang imong kuhaon sa minuend. Ang resulta ni ini dungagan nimo og 2. Adto na ta sa inyong buluhaton. Tabangi ang usa ka bata sa pagkuha sa usa ka anglet o pat nga bulawan sa kinaibabuan. Tubaga ang mga musunod gamit ang huna-huna lamang. Isulat ang imong tubag sa blanko. Pananglitan mga bata, para makuha nato ang anglet o pat nga bulawan, magsugod kita sa kinaubsan. Diha inyong makita ang numero 24, kuhaan og 8, na binlan og 10 og 6. Tungod kay sa maong numero ang atong minuend mao ang 24. Kuhaan sa subtrahend nga mao ang numero nga 8. Mga bata, atong hinumduman ang pamaagi sa pag-subtract nga utok ra ang gamiton. Una natong buhaton, mao ang pangitaon ang duol nga numero sa 8 nga adunay tag 10 ka buok sulod. 10 ang duol nga numero sa 8. Mao kini ang atong ikuha sa minuend nga 24. Ang 24 kuhaan og 10 na binlan og 10 og 4. Human nato kining kuhaan, magdugang dayon kita og 2. Ang 10 dungagan og 2 mahimong 10 og 6. 24 kuhaan og 8 na binlan og 10 og 6. Hinumdumi mga bata nga kung ang subtrahend 8 magkuha ka og 10. 10 ang imong kuhaon sa minuend. Ang resulta ni ini dungagan nimo og 2. Kamo na pud mga bata, sugdin ninyo sa kinaubsan padulong sa kinaibabuan. Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabilin nga nagabay sa atong mga kabata.
ug karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5, and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 Mathematics, performs, visualizes, adds, subtracts, and solves routine and non-routine problems involving fractions using appropriate problem-solving strategies and tools. Mga bata, in our previous lesson, we learned how to solve word problem using routine and non-routine solution. Para sa karagdagang kaalaman o impormasyon, basahin ang inyong self-learning material, Episode 3, Activity 16, Sheet Numbers 1 and 2, Mathematics Grade 4, Day 4. Para sa mga bata sa Grade 4 Filipino, nagagamit ng wasto ang aspekto o panahunan ng pandiwang pangkasalukuyan o nagaganap sa pangungusap at sa pagsasalaysay ng nasaksihang pangyayari. Mga bata, kahapon nalaman natin kung paano gamitin ng wasto ang pandiwang nasa aspekto o panahunang pangnagdaan o naganap na sa pangungusap at sa pagsasalaysay ng nasaksihang pangyayari. Ngayong araw, ating alamin kung paano gamitin ng wasto ang pandiwang nasa aspekto o panahunang pangkasalukuyan o nagaganap sa pangungusap at sa pagsasalaysay ng nasaksihang pangyayari. Ating pakinggan ang segment sa usapan ng magkapatid nang puntahan nila ang kanilang ama. Pa! Tingnan mo si Papa Chloe, seryosong-seryoso. Oo nga, kuya. Seryosong-seryoso nanonood ng magandang palabas sa telebisyon si Papa. Ating napakinggan na sinabi ni Chloe na seryosong-seryosong nanonood ng magandang palabas sa telebisyon si Papa. Ang pandiwang ginamit sa pangungusap ay nanonood. Ang pandiwang nanonood ay nasa aspekto o panahunang pangkasalukuyan o nagaganap dahil ang kilos ay kasalukuyang ginagawa o nangyayari. Mga bata, ang pandiwa ay salitang nagbibigay buhay sa mga pangungusap dahil nagsasaad ito ng kilos o galaw ng isang tao, hayop o bagay. May tatlong uri o aspekto ang pandiwa. Ang pangalawang aspekto ay ang pangkasalukuyan o nagaganap. Sa aspekto o panahuna ng pandiwang pangkasalukuyan o nagaganap, ang kilos ay kasalukuyang ginagawa o nangyayari. Ito ay ginagamitan ng mga salitang ngayon, kasalukuyan. Ang mga panlaping ginagamit ay na, nag, at im. Mga bata, pag-aralan natin kung paano binubuo ang pandiwang nanonood. Binubuo ang pandiwang nanonood sa pamamagitan ng salitang ugat na nood at uulitin ang unang pantig ng salitang ugat na nood. Pagkatapos, dinagdagan ng panlaping na. Ang panlaping na ay ilalagay sa unahan ng pandiwa, kaya ang pandiwa ay nagiging nanonood. Mga bata, ginagamit rin sa aspekto o panahuna ng pandiwang pangkasalukuyan ang panlaping nag. Ang panlaping nag ay ilalagay sa unahan ng pandiwa at
uulitin ang unang pantig ng salitang ugat. Halimbawa, naglalaba. Ang pandiwang naglalaba ay binubuo sa pamamagitan ng salitang ugat na laba at inuulit ang unang pantig ng salitang ugat na laba. Pagkatapos, dinagdagan ng panlaping nag. Ang panlaping nag ay ilalagay sa unahan ng pandiwa. Kaya ang pandiwa ay nagiging naglalaba. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Mga bata, ginagamit rin sa aspekto o panahunan ng pandiwang pangkasalukuyan ang panlaping at in. Ang panlaping at in ay isinisingit sa gitna ng unang pantig. Kung nagsisimula sa patinig ang pandiwa, ilalagay ang at in sa unahan nito. Halimbawa, sumasayaw at kinakain. Ang mga pandiwang sumasayaw at kinakain ay binubuo sa pamamagitan ng salitang ugat na sayaw at kain at uulitin ang unang pantig ng salitang ugat. Pagkatapos, isingit sa gitna ng unang pantig ang panlaping at in. Kaya ang mga pandiwa ay nagiging sumasayaw at kinakain. Iba pang halimbawa ay umaawit at inaalam. Ang pandiwang umaawit at inaalam ay binubuo sa pamamagitan ng salitang ugat na awit at alam. At inuulit ang unang pantig ng salitang ugat. Pagkatapos, idinagdag ang panlaping at in sa unahan dahil ang salitang ugat na awit at alam ay nagsisimula sa patinig na A. Kaya ang mga pandiwa ay nagiging umaawit at inaalam. Iba pang halimbawa ng mga pandiwang nasa aspekto o panahunang pangkasalukuyan na gumagamit ng panlaping at in ay lumalapit, kumakanta, pumupunta, umuupo, tinatapon, sinasabi, inaayos. Mga bata, para maisalaysay o maibahagi ng maayos ang isang pangyayaring nasaksihan, kailangan nating isalaysay o ibahagi ang kumpletong detalye nito. Gamitin natin ang pamamaraan ng noting details o pagsagot ng WH and how questions bilang batayan. Halimbawa, isasalaysay ko ang isang pangyayaring aking nasaksihan gamit ang mga pandiwang nasa aspekto o panahunang pangkasalukuyan o nagaganap. Sasagutin ko muna ang mga tanong bilang aking gabay. Ang unang tanong ay, ano ang ginagawa ko nang masaksihan ang pangyayari? Ang sagot ay, kumakain ako sa kantina ng aming paaralan. Ang pangalawang tanong ay, sino ang kasama ko nang masaksihan ko ang pangyayari? Ang sagot ay, kasama ko ang aking mga kaklase. Ang pangatlong tanong ay, ano ang sumunod na nangyari? Ang sagot ay, nakarinig kami ng isang malakas na pagsigaw. Ang pang-apat na tanong ay, saan nanggaling ang malakas na sigaw? Ang sagot ay, sa likod ng aming silid-aralan nanggaling ang malakas na sigaw. Ang panglimang tanong ay, sino ang sumigaw? Ang sagot ay, ang sumigaw ay ang aming kaklase.
Ang pang-anim na tanong ay, bakit siya sumigaw? Ang sagot ay, nakakita siya ng isang malaking ahas. Ang pang-pitong tanong ay, ano ang sumunod na nangyari? Ang sagot ay, nagmamadaling lumayo ang aking kaklase sa lugar kung saan siya ay nakakita ng ahas. Ngayon mga bata, gawin nating isang talata ang mga sagot sa mga tanong at ating salungguhitan ang mga pandiwang nasa aspekto o panahunang pangkasalukuyan o nagaganap. Babasahin ko ang talata mga bata. Makinig ng mabuti. Ang talata ay, kumakain ako sa kantina ng aming paaralan kasama ang aking mga kaklase nang biglang may narinig kaming isang malakas na pagsigaw. Hinanap namin kung saan nanggaling ang sigaw na aming naririnig. Sa aming paghahanap, aming nalaman na mula ang tunog sa aming kaklase na naglalaro sa likod ng aming silid-aralan. Nakakita siya ng isang malaking ahas. Nagmamadali ang aking kaklase na lumayo sa lugar kung saan siya ay nakakita ng ahas. Uulitin ko mga bata. Ang talata ay, kumakain ako sa kantina ng aming paaralan kasama ang aking mga kaklase nang biglang may narinig kaming isang malakas na pagsigaw. Hinanap namin kung saan galing ang sigaw na aming naririnig. Sa aming paghahanap, aming nalaman na mula ang tunog sa aming kaklase na naglalaro sa likod ng aming silid-aralan. Nakakita siya ng isang malaking ahas. Nagmamadali ang aking kaklase na lumayo sa lugar kung saan siya ay nakakita ng ahas. Mga bata, ang talata na aking binasa ay halimbawa ng talata na nagsasalaysay ng isang nasaksihang pangyayari gamit ang aspekto o panahuna ng pandiwa na nasa pangkasalukuyan o nagaganap. Ang mga sinalungguhitang salita na kumakain, naririnig, paghahanap, naglalaro at nagmamadali ay mga pandiwang nasa aspekto o panahunang pangkasalukuyan o nagaganap. Ngayon, para sa inyong gawain sa Grade 4 Filipino, pakibuksan ang inyong self-learning material, Episode 6, Grade 4 Filipino, Day 3, pages 18 and 19. Kailangan ninyong ibahagi sa pamamagitan ng pagsulat ang isang pangyayari na inyong nasaksihan gamit ang 5 pandiwang nasa aspektong pangkasalukuyan o nagaganap. Sagutin muna ang mga sumusunod na mga tanong bilang inyong gabay. Pagkatapos, gawing pangungusap ang mga sagot sa mga tanong. Salungguhitan ang mga pandiwang ginamit. Isulat ninyo ang inyong sagot sa nakalaang espasyo. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 Science, explain the need to protect and conserve estuaries. Mga bata, today we will learn how to explain the need to protect and conserve estuaries. Mga bata, yesterday we discussed the interactions among living things and non-living things in estuaries. Today, we will discuss how to explain the need to protect and conserve
the estuaries. Mga bata, in your self-learning materials, Episode 7, Grade 5, Science Day 3, page 7, you can see the information about estuaries. Estuaries are homes to different kinds of living things. Estuaries filter the dirt before the fresh water enters the seas or oceans. It also filters the salt from the sea and oceans before it enters the mouth of the river. It serves as an exit point for floods. These make them a vital place on the earth. These places are meant to be protected by us human beings. However, most of our estuaries are already under threat. Some of them are being converted to buildings and malls, while others are now extensively polluted by man's industrial activities. We should protect and conserve our environment now, before it is too late. Preservation is an act of preserving its original state or keeping it safe from harm or loss so that it can be used in the future. Conservation is the responsible use of natural resources. It is the careful protection of natural resources to prevent exploitation and destruction. Mga bata, in the example, you can see a diagram showing the several concepts of the importance of estuaries. First concept, they provide a home for different kinds of living things. Second concept, they serve as the exit point of floods. Third concept, they filter the dirt before fresh water enters the seas. Fourth concept, they filter the salt from seas before it enters the mouth of the river. Mga bata, kindly open your self-learning materials, Episode 7, Grade 5 Science, Day 3, page 8. For your activity, you are going to explain the need to protect and conserve estuaries. Write your answer inside the box. Mga bata, for us to explain the need to protect and conserve estuaries, we need to transform the concept of the importance of estuaries into a sentence. Example, the first concept, they provide a home for different kinds of living things. So, in order to transform this concept into a sentence, we need to add estuaries need to be protected and conserved because, and just copy the concept shown in the diagram in page 6, which is, they provide a home for different kinds of living things. Therefore, our sentence should answer why we need to protect and conserve our estuaries. Our answer would be, estuaries need to be protected and conserved because they provide a home for different kinds of living things. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 6 Science, explain how the organs of the circulatory system work together. Mga bata, today we are going to learn how to explain how the organs of the circulatory system work together.
Your activity after this lesson is a performance activity. Kindly open your RBI Learning Materials page 1. In the information, you can see the illustration of the human circulatory system. The circulatory system is a transport system of the body. It is responsible for the distribution of blood and other materials throughout the body, which contains nutrients, water, and gases. The major organs of the circulatory system are the following. 1. Heart, the pumping organ of the circulatory system that pumps blood so that it could reach to the different parts of the body. It is divided into 4 chambers, such as the left and right atrium and the left and right ventricles. The size of the heart is the same as to the size of the person's fist. 2. Blood. Blood is the liquid medium that transports water, oxygen, nutrients, salts, hormones, and other substances that sustain life. A young person has a gallon of blood, while an adult has about 5 liters of blood. Components of blood. A. Red blood cells are also known as erythrocytes. It picks up oxygen in the lungs and transports it to all the body cells, then brought back to the carbon dioxide to the lungs where it is removed from the body when we exhale. It is red in color due to the pigment hemoglobin, an iron-containing oxygen that transports protein. B. White blood cells or leukocytes are irregular in shape and slightly bigger than the red blood cells. They create antibodies that fight invading bacteria, viruses, fungi, and parasites that attack the body's immune system. C. Platelets or thrombocytes are the smallest components of the blood. They help stop bleeding by creating network fibers that trap blood cells from coming out and seals broken blood vessels. D. Plasma is the liquid part of the blood. It is a clear yellowish fluid that makes up the rest of the blood's volume. It is made in the liver. 3. Blood vessels are the vast networks of small tubes that carry blood throughout the body. Types of blood vessels. A. Arteries are blood vessels that carry oxygen, rich blood or red blood cells away from the heart. The largest artery is called the aorta. B. Veins are thin-walled and floppy blood vessels. They carry oxygen, poor blood, back to the heart. The largest vein is the vena cava. C. Capillaries are the smallest blood vessels. They serve as a connection between arteries and veins where exchange of food nutrients and gases occur. Types of blood circulation. A. Pulmonary circulation is the movement of deoxygenated blood from the heart to the lungs for oxygenation. Pulmonary circulation is ordered from the right ventricle to the pulmonary arteries, through the lungs, to the pulmonary veins, and re-enters the heart in the left atrium. B. Systematic circulation is the movement of oxygen rich blood from the heart to all parts of the body. It provides the functional blood supply to all body tissue. It carries oxygen and nutrients to the cells and picks up carbon dioxide and waste products. Now for our example, let us discover how the organs of the circulatory system work during pulmonary blood circulation and learn how to explain it. Now let us read the sample information inside the box. Pulmonary circulation moves the oxygenated or oxygen, poor blood coming from the organs and tissues of the body
to the lungs through the veins of the body. The oxygen, poor blood passes through a major vein called vena cava. Blood from the head and neck region are collected through superior vena cava, while bloods coming from the lower parts of the body are collected through the inferior vena cava. The collected blood will go to the heart where it is received by the right atrium, then pumped into the right ventricle. Between the right atrium and right ventricle is the tricuspid valve, which helps keep blood flowing in the right direction through the heart as it opens and then closes as blood enters. From right ventricle, blood will be forced into the lungs through the pulmonary artery. Pulmonary artery branches into smallest pulmonary arterioles, which are connected to the networks of pulmonary capillaries. Inside the lungs, particularly in the pulmonary capillaries that covers the air sacs, the exchange of gases happen, making the oxygenated blood into oxygen-rich blood. The oxygen-rich blood leaves the air sacs through capillaries and then into the smallest veins called the venules. Venules fuse together forming small veins until the blood reaches the pulmonary veins. The pulmonary veins then convey the blood to the left atrium of the heart, completing the pulmonary circulation. Now kindly open your RBI Learning Materials, page 3. The above information tells about pulmonary circulation wherein the oxygenated blood from the heart will be pumped into the lungs to exchange gases. Now, let us learn how to explain this vital process in the body, which involves the different organs of the circulatory system. Observe the arrows as shown in the illustration. It will serve as guide in the explanation of the blood circulation. To explain how the different organs of the circulatory system work during pulmonary blood circulation, we may use these steps. Step 1. Look for keywords. Keyword A. Pulmonary circulation. B. Superior vena cava. C. Inferior vena cava. D. Right atrium. E. Tricuspid valve. F. Right ventricle. G. Pulmonary artery. H. Pulmonary capillaries. I. Venules. J. Pulmonary veins. K. Left atrium. The keywords given are the organs of the circulatory system that work together during blood circulation. Step 2. Formulate questions based from the keywords. The question that we can formulate based from the keyword A is, what is pulmonary circulation? Question B. What is the function of superior vena cava in pulmonary blood circulation? Question C. What is the role of inferior vena cava during blood circulation? Question D. What is the function of the right atrium of the heart? Question E. What is the role of the tricuspid valve? Question F. How does right ventricle work? Question G. What is the role of pulmonary artery? Question H. What happens to the blood in the pulmonary capillaries? Question I. What are venules? Question J. How do pulmonary veins work? Question K. What is the role of the left atrium? Learners, now kindly open your RBI Learning Materials, page 4. Now, the third step that we're going to do is to answer the questions. The answer of question A based on the information is, pulmonary circulation moves the oxygenated or oxygen, poor blood coming from the organs and tissues of the body to the lungs. The answer of question B based on the information is,
Superior vena cava collects the oxygenated blood from head and neck region. The answer of question C based on the information is inferior vena cava gathers the oxygenated blood from the lower parts of the body. The answer of question D based on the information is right atrium receives the oxygenated blood from the vena cava. The answer of question E based on the information is tricuspid valve is the opening between the right atrium and right ventricle that keep the blood inflowing into its right direction. The answer of question F based on the information is a right ventricle pushes the blood to the lungs through the pulmonary artery. The answer of question G based on the information is pulmonary artery serves as the passageway of blood to the pulmonary capillaries. The answer of question H based on the information is the blood in the pulmonary capillaries will exchange gases. The answer of question I based on the information is venules are the smallest veins where oxygenated blood passes until it reaches the pulmonary veins. The answer of question J based on the information is pulmonary veins convey the blood to the left atrium. The answer of question K based on the information is left atrium is the last area which completes pulmonary circulation. Step 4. Connect all the answers to form a paragraph of explanation. Now, learners, let us read the paragraph. Pulmonary circulation moves the oxygenated or oxygen, poor blood coming from the organs and tissues of the body to the lungs. Superior vena cava collects the oxygenated blood from the head and neck region. Inferior vena cava gathers the oxygenated blood from the lower parts of the body. Right atrium receives the oxygenated blood from the vena cava. Tricuspid valve is the opening between the right atrium and right ventricle that keep the blood inflowing into its right direction. A right ventricle pushes the blood to the lungs through the pulmonary artery. Pulmonary artery serves as the passageway of blood to the pulmonary capillaries. In the pulmonary capillaries, the blood will exchange gases. After the exchange of gases, the blood will pass the venules, the smallest veins where oxygenated blood passes until it reaches the pulmonary veins. Pulmonary veins convey the blood to the left atrium. Left atrium is the last area which completes pulmonary circulation. Mga bata, now for your activity, kindly open your RBI Learning Materials, page 5. Explain how the organs of the circulatory system work together during systemic blood circulation. Mga bata, now it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 6 mathematics, solves percent problems involving marked up price. Mga bata, in our previous lessons, we've learned how to solve percent problems involving marked up price. Today, let's have another example. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Now, for example 3, kindly open your RBI Learning Materials on page 4. Let us learn how to find the original cost of a certain item by using this formula. Cost equals markup or M over markup rate or MR. So akong basahon karon ang sample problem nga anaa diha sa inyo ang RBI Learning Materials. Listen very carefully. A screen door has increased its price of 350 pesos as its 5% markup,
What was the original price of the screen door? What is the new selling price? So using the formula for cost, we have this. So atong unahog identify ang mga given sa problem. So based sa problem nga akong gibasa kaganina, these are the given. M or the markup equals 350 pesos. MR or markup rate which is equal to 5%. Dayon atong gamiton ang formula nga cost equals marked up or M over markup rate. Ato alang dayong i-substitute ang mga values sa taga-term. So ang equation mahimong cost equals ang value sa markup or M which is 350 pesos over ang value sa markup rate or MR which is 5%. Sunod atong buhaton, ato alang i-convert ang 5% into a decimal number. Mahimo ng 0.05 or 500. So ang equation mahimo ng cost equals 350 pesos over 0.05 or 500. 350 pesos divided by 500 or 0.05, the answer is 7,000. Cost equals 7,000 pesos. So ang answer, the price of the screen door last year was 7,000 pesos. Karon ang sunod natong buhaton is ato ang isolve ang selling price. So ato unang i-identify ang mga given sa problem. Ang cost nga atong na solve kaganina which is equal to 7,000 pesos and the markup or M which is equal to 350 pesos. Ato lang gamiton ang formula on how to get the selling price. Selling price equals cost or C plus markup or M. Ato alang dayong i-substitute ang value sa taga-term. So ang equation mahimo dayong selling price or SP equals the value sa cost which is 7,000 pesos plus ang value sa markup which is 350 pesos. Ato alang i-plus ang 7,000 o ang 350 pesos. Ang answer ana is 7,350 pesos. SP or the selling price equals 7,350 pesos. So ang atong answer is the selling price of the screen door is 7,350 pesos. Nakuha nyo ba mga bata? Magaling! Now for your activity 3, you are going to solve for the cost. Now it's time for you to do your activity. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda o pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan, pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan, kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan moingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakiguban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all.
Happy Wednesday morning! Good morning to our learners. Today is Wednesday, January 19, 2022. Welcome sa ikatlong adlaw sa atong pagkaton karong simanahunan. I am Teacher Rayan from Maluro Integrated School. I am Teacher Michelle from Taguiti Elementary School. And we are your teacher facilitators for today. And we are live at DepEd Tayo Tangog and Astral Academy Facebook pages. Yes, and mag-andam-andam ng mga bata because these are the things that we are going to learn today. Okay, sige mo, Michelle. So here are the competencies for grade 1 mathematics. Subtract mentally one-digit numbers from two-digit minuends without regrouping using appropriate strategies. Yes, and for our grade 2 MTV, we have this one. Get information from announcement using guide questions. For grade 3 science, we have compare living with non-living things in the things we found in the surroundings. Yes, and for our grade 3 Filipino, na isusulat ng may wastong baybay ang mga salitang natutunan sa aralin. Batayang talasalitaang pampaningin sa tulong ng larawan. For grade 4 mathematics, we have performs, visualizes, and solves routine and non-routine problems involving addition and or subtraction of fractions using appropriate problem-solving strategies and tools. Yes, and for Filipino grade 4, nagagamit ng wasto ang pandiwa sa pangungusap. Nagagamit ang aspekto o panahuna ng pandiwa sa pagsasalaysay ng masaksihang pangyayari. Nagagamit ang uri ng pandiwa ayon sa panahunan sa pagsasalaysay ng masaksihang pangyayari. Now, for grade 6 science, we have explained how the organs of the circulatory system work together. And finally, for our math grade 6 natay, find the original cost of a certain item. Stay tuned, learners, because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, sige. So, mga bata natin sa grade 1, pag-andam na kay ato nang i-discuss ang atong mathematics. So, atong balikon ang ato ang competency karon sa grade 1 tayo. Subtracts mentally one-digit numbers from two-digit minuends without regrouping using appropriate strategies. Okay, so subtraction o pagkuha ang tawag sa pagkuha sa usa ka numero gikan sa usa ka numero. O ang minus sign mao ang gamito nato nga simbolo sa subtraction. Okay? So, na ating mga lain-laing strategy mga bata sa pag-solve or pag-subtract sa numbers. Pwede itong magamit o tinatawag nato o compensation strategy. Kani nga mga strategy mao'y pamaagi magamit nato sa pagkuha og dukol nga numero nga adunay tag nga pulo or by 10 ug pagdugang sa numero depende sa gigamit nga subtrahen. Okay, sige. So, mga dapat hinumduman sa compensation strategy. Kung gamit og 9, magkuha ka og 10, magkapulo, dayon may nusan kung mo siyang 1. Kung gamit ka og 8, magdugang og 1. Kung gamit ka og 8, magkuha ka og 10 or 10, dayon magdugang og ka og 2. How about for 7? Yes, kung mogamit po ta og 7 as our subtrahend, no? Mga bata, di maniha, magkuha ka og 10, dayon magdugang ka og 3. Kung sa man day purpose, aning atong ipangdugang, ato na siyang masabtan later sa atong mga examples. Okay, so, kung mogamit og 6 as our subtrahend, magkuha ka og 10, dayon magdugang og 4. Okay, sige, try ta. Say, for example, so natay numbers nira
Sige, on your screen. Mga bata, naatay numbers na 15 minus 8. Okay, sige. Ato isulat ha. Di ba subtract mentally man ta, but for the meantime, ato sa try. Try. Okay. So for example, we have 15 minus 8. Okay. Diba nga itong subtrahen kay 8. Sige, ato sambalikan ang part sa subtraction sentence, mga bata, no? This is our minuend kanang greater number nga makukuhaan. O ni atong minus sign, and this one 8 here is our subtrahend or the lesser number nga mo ikuha nato sa minuend. And our answer is called the difference. Yes. Okay? So, di ba ganina sa compensation strategy, kung magamit ka taong 8, ang atong buhaton is magbuha taong 10, tayo di ka human, magdugang na pud taong 2, gikan sa answer na to. Okay? Okay. Sige, so, try ha. Let's try. So, 15, di ba? 15 man siya, minus 8. So, instead na 8 ang atong i-minus diretsyo, ato sa siyang minusan of 10. Okay. So, 15 minus 10. So, sa yun kaayo. So, no? Ilan man ni siya? 15 minus 10 is 5. Okay. So, 5. Pero dili pa ni siya mo itong answer. Yes. Ano pa ganina na magbuhat pag 10, then right after that one is magdugang taog 2. Okay, magdugang taog 2. So, gikan ni 5, atong i-copy sa ato ang kuan si 5. Dayon, plus. Magdugang man ta. So, plus ang atong simbol gamiton, plus 2. So, 5 plus 2 is equal to 7. So, therefore, ang atong answer di ay 15 minus 8 is equal to 7. Okay, so, ilan ninyo no kung unsay ipares ninyo. For example, kung 9, 1 ra yung idugang kay, di ba 1 ang kulang para mahimong 10 si 9, no? Yes. Kung 8 po lang inyong minuwed, inikabot diri magdugang ko 2. Kay, kulangan din siyang 2 para man 10. No? Ana lang, inyo lang siyang analyze on. Okay? Sige. So, another. Okay, about 8 man ta. Subtract ng 8. Okay. Okay, another daw. Let's have another example. Sige. Kana si, ato sa itry sa board. Yes. Ato yung kung ano niya. Okay, so we have 23 minus 8 is equal to lang. Okay. So, atong, di ba, ang ruling is 8 muna to siyang 10. So, manusan na to si 23. Kuhaan na to siya og 10. That is 13. Then, si 13, dugangan na po na to siya og 2. So, that makes 15. Therefore, 23 minus 8 is equal to 15. Sige, try na taog mental ka. Sige daw. Okay, let's try it mentally. Balik ka ni 23 minus 8. So, diba? 23 minus 8. So, if you have 23, then 8. So, stay na sa imong mind si 23. So, si 8, imo na siya ilisan og 10. That becomes 23 minus 10. Magula man lang siyang 23 minus 10. 3 minus 0 is 3. Dayon, 2 minus 1 is 1. So, that makes 13. 13. Na nakay 13. Diba, naman, dugangan na ko og 2. So, 13, 14, 15. So, that makes the answer nga 15. So, therefore, 23 minus 8 is equal to 15. Another, mga bata, kani, 35 minus 8. So, bibigyan ka sa 35. Si 8, muna itong 10. Okay, so, 35 minus 10. That is 25. Okay? Pag-uman, kay dugangan nililin mo siya of 2, no? So, 25 plus 2, 26, 27. Okay, so, ang 35 minus 8 ay mga bata is 27. Okay. How about summary and if 12 minus 8? Okay. 12 minus 8. Alam kami sa iyo na sa ilo siya. Because 12, ang 8 mo mang 10. So 12 minus 10. Ila? 2. Dugangan og 2. So 4. Okay. So dali lang kayo sa mga schedule ng mga bata. No? So, try it now in your activity. Okay? In your activity. Okay, now let's move
on to grade 2 MTE. Okay, competency, get information from announcement using guide questions. Okay, so, ang pahibalo mga bata, usap ni kamugbo nga pahayag nga naghatag og impormasyon. Ang pahibalo, kasagaran nato makita ug mabasa sulod sa eskwelahan. Okay. So, aniya kay nanglitan sa usa ka pahibalo. So, ako basahon ang pahibalo. Pahibalo, ayon sa tanan ginikanan o guardian sa mga tinunan sa Tambo Elementary School. Unsa, General PTA meeting. Asa, Tambo Elementary School. Kados ang Pebrero 8, 2020 sa may alas 8 sa buntag. Ngano, aron paghisgot sa kalambuan sa eskwelahan. Nagpahibalo ang principal ug magtutudlo sa Tambo Elementary School. Yes, so kapito na itong ibasa ng mga Teacher Michelle nga pahibalo di alang pagtubag sa mga guide question. Okay, so basihan na po siya, no? Dahil kasi kayo sa katanan, kinaaman mo yung tanawin na basihan na pahibalo. Okay, sige, for example, sige, number 1. Okay, number 1, first question. Unsa ang gipahibalo? So, base sa atong nakita ng announcement, ang tubag niini mao ang General PTA meeting. Yes, kaduang pangutana. Asa kini pagahinon? Okay, so ang tubag ana, based gihapon sa pahibalo kaganina, mao ang Tambo Elementary School. Okay, now kanus-at niyo ang Tambo. So, based sa announcement, atong nabasa ganina nga may tabo kini karong Pebrero 8, 2020. Or nakitabo na. Yes. Sa alas 8 sa buntag. Ang ikaupat nga pangutana, mao kini. Unsay tumong sa GPTA meeting, unsay tumong yang reason, no, para ahas sila ungano mag-meeting man. Ang tubag ana mao kini aron paghisgot mahitungod sa mga plano ug kalambuan sa eskwelahan. Now, kinsa man ang nagpahibalo. So, ang tubag mo ang principal ug ang magtutudlo sa Tambo Elementary School. Yes, di man ilang ng mga bata nga ang inyong answers makita lang yun dito sa pahibalong ihatag. Okay, so inyo na siyang mabasa sa inyong mga activities dinha na idinahatag ng mga pahibalo. Pag-answer lang mo, base dito. Basa ka lang o tarong. Okay? Lang sa ang pahibalo ang mga answers sa mga guide questions. Yeah. Okay? Okay? So more discussions when we return. This is Astral Academy Cyber School. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina. And we are back, still here,
in Astral Academy Cyber School. Now let's have grade 3 science with competency. Compare living with non-living things found in our surroundings. Okay, so let us first discuss what is living thing and what is non-living thing. Okay, sige. So mga bata, okay, when you say living things, so Bisaya pa, mga buhing kinigunang nga butang. Okay, so meaning, aduna kinabuhi, mutubo, ug musanay. Okay? Ang mga butang nga dili buhi o non-living things, aduna subject characteristics nga, walay kinabuhi, dili mutubo, dili musanay, dili mulihok, o dili muhihawa. So, kana ra inyong mga timanan, aron makabalo mo kung ang usa ka butang living ba siya or non-living thing. Okay, sige. Mga pananglitan sa mga buhing butang o living things, we have mga hayop. Okay, napod tayo mga tanong and mga tao. Yes, okay, so mga butang nga dili buhi or ginatawag na sa English o non-living things. Okay, so example ta na mga bata, sanina. Okay, pangutan yung kaugalingon, ang sanina, bukuan ba siya? Naa ba siya kinabuhi? O mutubo ba siya? Hindi siya. Ringo sila, mutubo teacher, kay magamay po siya kung mudakot ko. Okay, so meaning ana, dili ang sanina ang ninggamay, but kapo ang nagsuot, mao'y nitubo. Siningon mo ba? Tubo siya, mapoy, kay makuan mo siya. No, ha? So, ang bata mo ay mutubo, ang sanina, same mo na siya. Okay? So, another example of non-living thing is bakos. Okay? Ang bakos, walay kinabuhi o non-living thing, tungod kay, dili mo tubo, dili siya masanay, dili mo liho, nga siya lang, yes, o dili lihawa. Yes. Okay, so another, daghan kaayong mga example sa mga non-living and living things sa inyong surroundings. When you say surroundings, mga bata, palibot, no? Bisa sa makita ninyo. Okay, for example, mga tanong sa inyong gawa. So, saan na siya, Mama Michelle? That is an example of a living thing. Yes, mga buhi ng mga buta. Yes, kung naapod mo iro. Iro is a living thing. How about ang mga bato, Mama Michelle? Mga bato is an example of non-living thing. Yes, ang bato is a non-living thing. Okay, another, mga books is that, ano yan? Books. Books or mga libro is an example of a non-living thing. Yes, of course, no? Adili wala siya butubo, adili po siya buhihawa. Okay, so another, sa pag-yun, ang inyong mga balay. Masa ka ng mga balay? Ang mga balay, syempre, di siya mutubo na siya. Naman mo siya, kaya ako mapadako na mong balay. Renovate lang siya, pero di siya mutubo. Yes, okay, of course, no? Mga bata, ang balay is, mingon mo pa nga, teacher, mutubo, no? Kaya ako pang i-renovate, ipadako. Okay, no, it's not, okay? So, mutubo siya because ang people mo ay nagpadako, nag-renovate. Dili siya, siya lang mutubo. Okay. How about our teachers? Yes, our teachers. Isa na sila, living or non-living? Of course, living thing. Yes. Mayon sila, mga mo teacher, kay mubo, wala dito mo. Non-living siya. No. Living siya, kay able to, yes, number produce, and as well as, naginhawa po sila. Yes, of course. Sugod na siyang baby na nagkadako. Okay, so living things din ng mga teachers, bisan pag wala ng tubo. Okay, bitaw. Seriously. Okay, seriously, mga bata. Mga butangan na ikinabuhi are called living things. Kanang wala mga kinabuhi are called non-living things. Okay? That's right. And they both, pareho silang duha nga ano na yung function, importante nga function o role sa ato ang palibot. Kaya kung wala po yung mga non-living things, for example, chairs, yes, wala po din sila, yes. Okay, so na-adjust siya purpose, either though living or non-living. Okay, sige. Now, let's proceed to Filipino grade 3 with a competency na isusulat ng may wastong baybay ang mga salitang natutunan sa aralin, batayang tala salitaang pampaningin sa tulong ng larawan. That's baybay or spelling, pag-spelling. Okay? Ang pagbabaybay mga bata ay mahalaga upang maipakita ang tamang pagbigkas at maging wasto at maayos ang pagpapahayag
lalo na kung ito ay pakasulat. Kung anumang bigkas ng salita, siya rin ang baybay. Kung sa Pilipino, okay? Sa English, it's different, okay? Sige, next. Michelle. Ang talasalitaan o bokabularyo ay ang pangkat ng mga salitang nasa loob ng isang wika na pamilyar sa isang tao. Ito rin ay umuunlad na sabay rin sa edad at kadalasang ginagamit ito bilang fundamental na gamit para sa komunikasyon at pagkakamit ng kaalaman. Yes. Okay. Sige. Pagsulat ng may wastong baybay sa mga salitang natutunan sa aralin or batayang talasalitaang pampaningin sa tulong ng larawan. Okay, sige mga bata, tingnan ninyo ang larawan na nasa inyong screen. Okay, so ano ang iyong makikita? Okay, so anong salita kaya ang mabubuo kung aayusin natin ang pagkakasulat ng mga titik sa tapat nito? Okay. Ano ba ang mga titik na dyan? Naatay R, A, W, and A. Okay, so you think of it. Ano kaya yan? Gamit ang mga titik na nasa tapat nito. Okay, so ang sagot niyan ay ang araw. Siyempre, Yes. kasi araw yung nasa larawan. Ang mabubuong salita, kung aayusin ang pagkakasulat ng mga titik sa tulong ng larawan ay ang araw. Yes, so marami pang mga halimbawa na nasa inyong mga activity or SLMs, mga bata. So tingnan nyo lamang ang mga larawan and that will be your basis kung unsa di ay ang spelling ana niya kay tagaan mamug mga titik. Ayusin nyo lamang sila upang makabuo ka ng salita na may wastong baybay. Okay, sige ha. More discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Addition of multiplication, subtraction of ang division. Problema dali rasulbaron, kay ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Ang mati ay sayo. Ang mati ay sayo. And we are back, still here, in Astral Academy Cyber School. Okay, so let us proceed now to our grade 4 mathematics. Okay, so pag-andam na ang atong mga
grade 4 children. Okay, before that, I know mga bata, by the way, naa sa inyong screen ang atuang ikaduha nga attendance marker. Okay, so ilista na ninyo sa inyong mga SLM. So again, our second attendance marker. Okay, sige. Balik ta. Sige ha. So, again, our grade 4 mathematics. Okay, so pag-andam na itong mga bata sa grade 4. Naatay competency nga, Ma'am Michelle? Performs, visualizes, and solves routine and non-routine problems involving addition and or subtraction of fractions using appropriate problem-solving strategies and tools. Yeah, so in adding and or subtracting similar fractions, add or subtract directly the numerator and copy the denominator, then simplify or reduce it to lowest term if necessary. Okay, so sayo na kay karon because we are going to have the same, no? So the same similar fractions. So dali ra kaayo siya. Okay, sige. Okay, so we have here the problem, nata example problem nga atong i-try og solve today. Okay, sige. Okay, so let me read it to you. Mona and Janice planned to jog around the city plaza. Mona jogged 5 and 9 kilometer, while Janice jogged 4 and 9 kilometer. Who jogged longer, and how far did they jog all together? Okay, sige. So, atong timanan mga bata, nga pag-solve og problems, pwede ta mo gamit og routine and non-routine. Okay, sige. Let us try first the routine method. Sige. So, bisan pag-routine og non-routine atong timanan nga naagi siya steps. Okay? Una, understanding or sabton ang problem. Ikaduha, plan. Planuhon. Unsaon dili mo siya pag-solve? Ikatulo, kay nagplano naman ka kung na kay idea on saan siya pag-solve, ay ikatulo nga step is, imo na siyang i-solve or solve. Then, if you want to know if your answer is correct, you can check it. Okay? Sige, so, atong balikan ang problem na to ganina. Sige, so, who jogged longer? Sige, naa siya'y pangutana nga. Who jogged longer between Mona and Janice? And how far did they jog all together? Sige, sige. So, atong pangitaon. Yes, kung imo siyang i-analyze or i-understand thoroughly, duha ka buok atong pangitaon. Nag-involve po siya og duha ka operations. Okay, ang atong competency karon kay subtract and or add man. Okay, sige. So, atong balikan. Unsa tong mga given numbers ato? The given facts, we have Mona jogged 5 over 9 km. kilometers. Kang Mona na siya, no? Dayon. Janice jogged 4 over 9, 4 and 9 kilometers. Si Janice. Okay. Again ha, timanin ninyo, routine method sa ta. Okay, sige. So, sa understanding anang routine method, agyapon, what is asked in the problem, yun na siyang ansiran, what are the given facts, okay? Okay, so, sayo na siya, balik-balik na siya nga process, okay? Ang ikaduha ato siyang planuhon. Nanguta naman siya, who jogged longer? Okay, so, kisa daw ang mas layo or mas layo og na jog. Ang ikaduha nga pangutana, kung imo dong tapuon ang duha ka kilometers nga ilang gi-jog, usa kuno kataas. So, duha siya ka operation. So, in your planning, inyo siyang analyze, usa kay akong gamiton no nga operations based sa mga gipangutan na kaganina. Okay, so based diha sa inyong screen mga bata, mo gamit ta og subtraction and addition. Okay? Sige, so for the first question. Sa atong number sentence ano? Okay, so who jogged longer between Mona and Janice? Okay, who jogged longer man? So, kaysa daw mas taas. So, probably, subtraction siya based sa word na longer. So, ato siyang i-minus. Our first number sentence will be 5, 9 minus 4 over 9 is equal to n. Okay? Our second number sentence, ang pangutana na kay Ana Manu, the distance Mona and Janice jogged all together. So, all together man, from that word alone, nakaingon ka nga, hala, itapok siya. Yes. So, kung itapok, that is addition. Okay. So, naapo da ito isa. 5 over 9 plus
4 over 9 is equal to 9. Okay? So, ang inyong number sentence, mauna inyong i-undergone sa inyong third step, which is solving. Okay? So, inyo na siyang tagaan na karon og answer. Okay? As you can see, naatay parihang nga mga denominators. So, very easy. Basta ingani, basta similar fractions lang. Mga bata, dali ragid kaayo siya i-solve. It is because directly ra sila. Okay? Pwede rag yung dali. Sige. Atong walaon si n so that we can solve now. Okay? Sige. So, ato nang i-minus. Si 5,9 minus 4,9. Nag-solve na ta karon ha? So, 5 minus 4. Pila? 1. That is 1. Over. Just copy the denominator. Okay? So, ang answer di ay is 1/9 kilometer. Mauni siya ang mas taas nga kilometro nga gijog ni Mona kesa ni Janice. Okay. Second question. Kung ikaw itong tapukon, pila kuno? So, ito siyang i-add. 5 plus 4. That's 9. Over, copy the denominator, 9. 9 over 9. Or, pwede na ito na siya. Simplify that to 1. Okay? Because Diman 9 divided by 9 is 1. Or simpler form, any number nga pareha siya numerator o denominator. Example ka ng 2 over 2. 1 lang gina siya or equal to 1. 3 over 3 or 1. Okay, so, therefore, pila ka kilometers, ma'am? 1 They kilometer. traveled 1 kilometer altogether. Silang duha, di ay kung tapuko nato ang ilang distance nga gidagan, equal sila into 1 kilometer. So, taas-taas ilang nadagan, no? Isa ka kilometro. Okay? Sige. Okay, this is for routine. Okay. Sige karon, atong i-try pod ang non-routine. To see if we will get the same answer. Yes, sige. So, nahatiman ninyo natay 1/9 and 1. Ganina. Sige ha, wait. Sige, mga bata. Ato gyapon gamiton ang atong problem kaganina, but this time you are going to use non-routine solution gamit ang pictorial model. Okay? So when you say pictorial model, atong i-draw ang mga given facts. Okay? Sige, kani, mao man ni ang duha no? 5/9 and 4/9. Sige, atong i-perform una. Solution na ta diretso ha. Kay ang step 1 and step 2 the same ra siya sa routine. Okay, so solution na ta diretso. Atong i-draw una si 5/9. Kay kaganina di ba natay number sentence nga 5/9 minus 4/9. Sa non-routine using pictorial model, ato ra siyang i-draw. Sige, si 5/9. So mag-drawing ta og for example, unsay meaning anang 5/9 Ma'am Michelle? Ikapila na to i-divide ang whole ana? We are going to divide na to siya og kasiyam. Yes. Okay, so di man ni ha, kung unsay ang denominator, mao na siya ikapila niyo i-divide ang whole, okay? So for example, 9 man siya no. Ato sang ikatuluon. 3 Okay, so karon 5/9. 5 man ang yung numerator. So atong i-shade ang 5. Sige. 5 parts. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Okay. Ang ikaduha, i-minus kuno nato ang 4/9. So the same ha. So, the same. Anak gyapon siya. But this time, ang atong i-shade kay 4/9 man siya. Upat lang kabuo. So, 1, 2, 3, 4. Okay. Sige, atong tanawon. Si 5/9 minus 4/9. Okay. Para mas dali actually mga bata, inyo na siya nga naon, oh. Diba? 5 manino. Kuhaan mo siyang 4. Kung imo siyang kuhaan og 4, pila man ang nabibilin. Nga shaded part. So, usa. Okay, so ang answer na is 1
over 9. Okay? So, pwede na siya ingana nga. Bisan pag dili nimo i-draw ang ikaduha, imo lang i-minus di ari, no? Saan siya pagkuan? For example, ato siyang i-x diri kay minusan man ato siyang upat, no? 1, 2, 3, 4. Ato siyang i-example nga walaon siya ba? So, siya diri. Pwede. So, ang answer Nabili niya na is isa ka shaded part, which is equivalent to 9 unshaded 1 over parts. 9. Okay? So, ana ra siya kasayon kung inyo siyang i-draw. Okay? Kung minus. Let us proceed now kaning isa. Kay all together man to ganina, no? Kani siya, pwede na to siya magamit. 5, 9 plus 4, 9. Kani nga drawing, pwede na to siya magamit. Kay dali ra kayo. Ato siya ilisan lang. Kuha na to si x. Okay? Ipunan ninyo. Kani Pila ka shaded, 1, pila ka unshaded. 2, 3, 4, 5. Ipuni mo. Dili pod. 6, 7, 8, 9. Katapupon man ninyo. So, you just count all the shaded parts. Okay? So, 9. Ibutang din eh. Pila pud ka shade. Then, pila ka buok siya. Ikapila siya gi-divide. So, 9. So, your answer is 9 over 9 or 1. 1. Okay? So, ana na siya basta sa pictorial model. Okay? So, actually, kung similar fractions lang siya mga bata, dali lang kayo siya. You don't need to draw it. Kaya dali lagi kayo siya using routine nga method. So, it's your choice actually kung unsa ang inyong gamiton. Pwede mo magamit sa routine, pwede po sa non-routine. Kung asa mo mas komportable. Okay? Sige ha? Stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy of Cyber School. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Addition o multiplication, subtraction o ang division. Problema dali ra sulbaron, kay ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, sige mga bata, sa grade 4, pag-andam na, kayo mo proceed na ta sa atong Filipino. Natay tulo karon ka competencies for Filipino mga bata. Ha, so paminaw mo og ayo. Una, nagagamit ng wasto ang pandiwa sa pangungusap. Pangalawa, nagagamit ang aspekto o panahuna ng pandiwa sa pagsasalaysay ng nasaksihang pangyayari. At ang pangatlong competency is, nagagamit ang uri ng pandiwa ayon sa panahunan sa pagsasalaysay ng nasaksihang pangyayari. Okay? Okay, so ano bang ibig sabihin ng pandiwa? Yes! So, mga bata, ang pandiwa ay mga salitang nagbibigay buhay sa pangungusap dahil nagsasaad ito ng kilos o kaya'y galaw ng isang tao, hayop o bagay. Binubuo ito ng salitang ugat at mga panlapi. Okay, so timanin ninyo mga bata, pandiwa ay mga salitang nagsasaad ng kilos o kaya'y galaw. Okay, so ang aspekto ng pandiwa ay meron tayong aspekto ng pandiwa na tinatawag na pangkasalukuyan o nagaganap. Yes. Ang kilos ay kasalukuyang ginagawa o nangyayari. Ito ay ginagamitan ng salitang ngayon o kaya ay kasalukuyan. At may panlaping ginagamit din ito, kagaya ng na, nag, at saka in. Okay, so timan mga bata, for today, we're going to discuss only pandiwang nasa pang kasalukuyan. Ang pandiwa ay may tatlong aspekto, no? Na siya'y pang nagdaan, meaning mga actions nga humana o buhat. Naapotay gitawag o pang future, pang kasalukuyan, which is today, and pang future or pang hinaharap. Okay? Karon ang atong focus only is pang kasalukuyan. Okay, sige. So, ang mga pandiwang nasa pangkasalukuyan ay nabubuo sa pamamagitan ng salitang ugat plus inuulit o pag-uulit ng unang pantig ng salitang ugat plus panlapi. Ginagamit ang mga pandiwang ito sa pagpapahayag ng mga kilos na ginagawa sa kasalukuyan. Sige. So, let us discuss that one further, mga bata, ha? So, atong timan-an nga ang pandiwang pangkasalukuyan na asya'y nawong, na asya'y rule o kung saan ay siya pagbuo. Okay? So, ang mga pandiwang, mga bata, ay binubuo ng mga panlapi at salita ugat. Okay? For example, natay word nga umaawit. Okay? Kung imo siyang tan-awon, ang salitang umaawit ay may salitang ugat na awit. Okay. Ingon sa rule, ang salita o pandiwang nasa pangkasalukuyan ay inuulit daw ang kanyang unang pantig, di ba? Our word here, salitang ugat is awit. Ang kanyang unang pantig ay a. Diba? So, muna siyang ibalik, no? No, tanawag gani. Tapos, may ginagamit siyang panlaping Okay, so, kaya nagiging umaawit. Okay, so yan ang pandiwang iyan ay nasa pangkasalukuyan. Mahalaga lamang nga alam nyo kung ano ang salitang ugat ng isang pandiwa para alam mo kung ano ang uulitin, di ba? Okay, another, kanang word nga naglalakad. Okay. So, ano ang salitang ugat natin dyan, Ma'am Michelle? Ang salitang ugat ay ang salitang lakad. Yes, lakad. Ang unang pantig ng salitang ugat na lakad ay la, di ba? So, inuulit siya. La. Tapos, nilagyan siya ng unlapi, di ba? Unlapi yan kasi nasa una. Okay, so nag. So, sa pangkasalukuyan, magiging ano siya? Naglalakad. Okay. Another word is iniisip. Iniisip. Okay. Anong salitang ugat dyan, Ma'am Michelle? Ang salitang ugat ay isip at ang kanyang unang pantig ay i. Kaya pag inuulit ay naging iisip at kapag nilagyan ng panlaping in ay nagiging iniisip. Okay, another. Last, nasasabi. Ang salitang ugat sa pandiwang nasasabi ay sabi.
Okay? Ang kaniyang unang pantig ay sa, kaya uulitin natin si sa, plus lalagyan natin ng panlaping na. Kaya mabubuo nating pandiwang nasa pangkasalukuyan ay nasasabi. Okay, so ganyan lang siya, no? Mga bata, ang anyo ng pandiwang nasa pangkasalukuyan. Okay, so importante lamang na alam nyo ang anyo kasi gagamitin ninyo ito sa paggawa ng mga salita or pangungusap na nasaksihan mo ngayon. Okay? Kasalukuyan. Yes, or kasalukuyan. So let us try, Ma'am Michelle. Gamitin natin sa pangungusap ang mga salitang ito. Okay, halimbawa. Si umaawit. Walang umaawit ngayon. So ano na lang. For example, kakanta na lang ako para gagawin nating pangkasalukuyan. Okay, for example, kumakanta daw ako ngayon ha, sa mismong oras na ito. So gagawa tayo ng pangungusap dyan. Sige. For example, ganito. Sige. Kasalukuyang umaawit si Teacher Rayan ng kanyang paboritong kanta. Yes. Okay, so importante lang nga naatay time signals para kabalutag kano sa siya nahitabo. Okay? Kaning naglalakad. For example, naglakad ta karon, nagbaklit ta karon. So ngayon, naglalakad si Teacher Michelle. Okay, so another iniisip. Karon. Iniisip ko ngayon kung ano ang uulamin mamaya. Oh, pwede, di ba? Ito, nasasabi. Nasasabi kung tunay ngang mabait si Teacher Michelle. Oh, so ganyan lang ha mga bata. Importante nga pangkasalukuyan ang kanyang anyo. Okay? Another pandiwa. Example, sulat. Okay, sumusulat. Okay, sulat. Our word here, pandiwa, is sulat. Usa to'y ruling sa pangkasalukuyan. Dapat daw ang unang pantig. Ulitin ang unang pantig. So, isusulat muna natin ha. Susulat. Okay. Ang problema ngayon, lalagyan natin siya ng panlapi. So, ano kayang pwede nating ilagay dyan? Pili tayo dito. Pwede tayong gumamit ng nag. pwede nag, pwede in, pwede rin na. Okay. Pili lang kayo. Nag. Pwede, nag, no? Nagsusulat. Pwede. Nagsusulat. Pwede po si om. Gagawin natin sumusulat. Pwede rin si in. Like sinusulat. Sinusulat. Okay. Pwede rin si nasusulat. Okay, so it's up to you. It is based on your sentences sa inyong mga pangungusap kung anong gagamitin yung panlapi na babagay sa inyong pangungusap. Okay? So, kayo nang pipili ha. Importante lang, uulitin ninyo ang unang pantig ng salitang ugat. Okay? Sige ha, para bata. Sige, prosita. Sige, karon. Prosita sa ato ang Science Grade 6. With the competency, explain how the organs of the circulatory system work together. Sige, so unsa din ang circulatory system? You know what mga bata? This is one of my most favorite subjects sa grade 6. Okay, science. Okay, so unsa din ang circulatory system? It is the transport system of the body. It is responsible for the distribution of blood and other materials throughout the body which contains nutrients, water, and gases. Okay, so makita niyo sa picture, mauna siya ang parts sa circulatory system. Okay? So the major organs of the circulatory system, we have the heart. Heart is the pumping organ of the circulatory system that pumps blood so that it could reach to the different parts of the body. It is divided into 4 chambers such as the left and the right atrium, and the left and the right ventricles. The size of the heart is the same as to the size of the person's fist. Wow! So, ato ding heart, pariya kadako ko sa kadako ato kumo. So, my heart is like this, kadako. Yes, our heart, kumo, our fist. Okay, so, unsa kadako imong fist, mao po na imong heart. So, kung baby ka, mas gamay po di mong heart. Okay, sige. So, ang atong mga heart, mga bata diay ha, kaya dili siya forma ka na yung ginadraw nga ana, no? Dili na siya bao, okay? Kaya siya dili ba kita? Kaya siya 4 parts.
Ang iyang upper mo mga atria or atrium kada usa. Ang iyang ubos nga part is what we call as the ventricles, di ba? The right and the left ventricles. Okay, sunod. Major organ of the circulatory system is the blood. Blood is the liquid medium that transports water, oxygen, nutrients, salts, hormones, and other substances that sustain life. A young person has a gallon of blood, so 1 gallon, while an adult has 5 liters of blood. So kung makita dito og blood mga bata, balik sa sir, dili lang jud na siya dugo nga pula no, kay contain di ang mga dugo nga kung inyong makita siya, for example, masamad ta, na din na siya oxygen. Dapat siya mga nutrients, na siya hormones, dapat siya salt, ana lang mga blood nga inyong makita if ever masamad ta. Okay? Sige. Okay, we have also the blood vessels. The blood vessels are the vast networks of small tubes that carry blood throughout the body. Yes, so kaya siyang analyzon. Kana si blood vessels sa mga bata. Muna siya sudanan sa blood nga mooy agiana niya aron makaabot siya sa different parts of the body. Okay? So, ang blood vessels na siya tulo ka klase. Oh, ta siya gitawag atong artery nga mooy nag-carry sa blood nga na oxygen gikan sa heart. Yes, and naputay ginatawag og mga veins. Mao na sila mo carry sa deoxygenated nga blood, meaning wala say oxygen. Meaning mga gikan sa other parts of the body nga kinahanglan mag-recharge kay wala na say oxygen, sa veins na siya moagi. And the third type of blood vessel is the capillaries. Mao siya product terminal nga diha mag-meet ang oxygenated o deoxygenated blood. Dito sila mag-exchange. Okay? Next, we have the types of blood circulation. We have the pulmonary circulation, which is the movement of the oxygenated blood from the heart to the lungs for oxygenation. Yes. Pulmonary circulation is ordered from the right ventricle to the pulmonary arteries, throughout the lungs to the pulmonary veins, and re-enters the heart in the left atrium. Sige, yes. In short, mga bata, ang pulmonary circulation, ang pag-circulate sa blood nga wala na oxygen, muadto sa lungs, okay? Para magkuha og oxygen. Okay. Another blood circulation is kinatawag natong systemic circulation. This time, human naman siya kuha og oxygen from the lungs. Again, no? Ang oxygen gikan sa lungs, no? Kaya human naman na naman sa oxygen, ibalik na siya sa other parts of the body. Gitawag na siya og systemic circulation. So si heart, dili siya maghatag og oxygen ha, siya lang ang mo pump. Siya lang ang mo bukuan para bubuswak ang dugo para mo ato sa ibabaw and mo ato siya sa ubos or lower part of our body. Okay, so ginatawag na siya systemic circulation. Okay, so in your activity sheets mga bata, you're going to explain how the organs of the circulatory system work together. Okay, so sa mga grade 6, always mao ni siya nga format, no? Sa grade 6, no? We are going to look for the keywords. Dayon. We also formulate questions based from the keywords. Yes. Then get answers or answer the questions You and made. then collect all the answers to form a paragraph of explanation. Yes, kabalo na mo na grade 6. Kay mauna jud na ang atong process basta explanation. Okay, so proceed ta sa atong mathematics grade 6. Nga naay competency nga Find the original cost of a certain item. Okay, sige. Cost is the original amount of the item. Okay? Usahay mga bata, ang mga kuan, mumahal siya. Mumahal lang, anong ning mahal man ang gasolina karon? Anong ning mahal naman ning sardines? Sa una maura man ni, anong ning mahal man ang bugas? Okay? So, natay ginatawag og markup. This is the increase in the price of an item. Dapat ay ginatawag og markup rate. This is the percent to be added to the cost of an item. But today, we are going to learn saan day pagkuha sa original nga cost. Pila day siya unta kung wala pa'y markup. Okay? Sige. So, our formula for cost is equal to the markup over the markup rate. Sige. Sample problem. Okay, let's try. Problem number 1. A screen door has increased its price of $350
as its 5% markup. What was the original price of the screen door? And what is the new selling price? Okay, sige. Ato nang gamitin nga problem ha. Na kung no increase ang isa ka price sa kuan screen door of 350. Kanang 350 class mo na siya ang markup. Okay, ato siyang isulat sa ibabaw at 350 over 5% ka mao atong markup rate, no? Karon ang problema mga bata, we could not divide percent sa 350. So, ato siyang himuon sang decimal. Okay? 350 over, usaon pakimog decimal sa 5%. Anaon na siya, move kag to decimal places. 2. 0. Okay, so 0.05. Then, proceed to division. 350 divided by 0.05, your answer will be 7,000. Hala, so sa una di ang screen door, 7,000 ra, pero nasa yung markup na 350. Na may ikadwa nga pangutana, unsa kuno ang new selling price. So, sayo na lang siya, no? 7,000 plus dugangan na to siya yung sa iyang markup. That becomes 7,350. This will be the new selling price. The original price is 7,000. Okay, so ingana na siya kasayon. Okay? Another, gani siyang 20 peso increase sa 2% markup rate. Maura gihapon nga process. So, 20 divided by 2%. So, 20 over 0.02. Ang answer, Ana, is 1,000. Okay, so, ang original cost di Ana nga product is 1,000. Dugangan nato siya og 20. Ang iyahang bag-una nga price is 1,020 pesos. Okay? So, ingana ra siya kasayon. Okay, sige. That sum up our lesson for today. Now, learners, take note of our third attendance marker on top of the screen and don't forget to write them down on your SOMs. Yeah, so it is before ending, pasalamatan muna nato ang atong executive producer, Sir Gassetti, and of course our production team, our technical team of course. Dili sab nato kalimtan ang ato mga parents sa kanunay nagiya sa ato ang mga learners also nga naminaw sa tong lesson for today. Yeah, so this has been Teacher Rayan. And I am Teacher Michelle. And this is Astral Academy Cyber School. Bye!
Together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkuk time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkuk time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkuk time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkuk time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkuk time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. Tangkuk time. Good morning to our senior high school learners who are watching via our FB Live at DepEd Tanggup and Astral Academy Cyber School. I am Sir Jefferson Gabutan, a teacher from Pangabuan Integrated School. And I am Sir Kenneth Perez from Banglay National High School. And we are your teacher facilitators For today. Good morning, sir. Good morning, Sir Jeff. How are you? Maayo ra kaya ko ang adlaw, sir. How about you, sir? I'm fine also, sir. And that's good. Today is January 19, 2022, and we will be discussing a review topics about on how to represent real-life situation using one-to-one functions. That's right. So, learners, we will review on how to represent real-life situations using one-to-one functions. So, stay tuned, grade 11 learners, because we will be right back after a short break. And this is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. So, Sir Kenneth, let us start by defining what is one-to-one function. Yes, so I guess the learners can remember the definition, but we will still review the definition of a one-to-one function. So, Yes, Sir Jeff? that's right. So, flash in the screen is the definition of one-to-one function. Now, the function is one-to-one if for any x sub 1 or x sub 2 in the domain of f, then f of x sub 1 and f of x sub 2. That is, the same y values is never paired
with two different x values. Okay, Sir Jeff, so let us have an example of a one-to-one function and let us represent it by a real-life situation. So first example is the pairing of a number to its square. So what is the reason for this, Sir Jeff? So each real number has a unique perfect square. Thus, the relation is a function. However, two different real numbers such as 2 and -2 may have the same square. Thus, the function is not one-to-one because 2 is mapped to its square, that is 4, and -2 is mapped to its square, that is +4. So, they are mapped into the same number. Therefore, the function is not one-to-one. That's right, Sir Kenneth. Now, let's have another example. Now, the relation pairing an airport to its airport code. Now, airport codes are three-letter codes used to uniquely identify airports around the world and prominently displayed on check-in bags to denote the destination of these bags. Here are some examples of airport codes. So, flash in the screen are the examples. MNL stands for Ninoy Aquino International Airport. CEB is for Mactan Cebu International Airport. DVO for Francisco Bangoy International Airport. JFK for John F. Kennedy International Airport. CDG for Charles de Gaulle International Airport. And since each airport has a unique airport code, then the relation is a function. Also, since no two airports share the same airport code, then the function is one-to-one. That is right, Sir Jeff. So meaning, each of the airport has a unique code. Therefore, the function pairing an airport to its airport code is a one-to-one function. That's so right. let us have another example, Sir Jeff. So the relation pairing a person to his or her citizenship. So is it a one-to-one function? So the answer is, the relation is not a one-to-one function because a person can have dual citizenship. So citizenship is not unique. So most of the stars in the Philippines are also or have a dual citizenship, right? Because a person can be a Filipino at the same time a citizen in another country. Therefore, that pairing of a function that the person to his or her citizenship is not a one-to-one function. Yes, that's right, Sir Kenneth. So, I think our students at their homes have the idea on what is one-to-one function and what is not a one-to-one function. Now, to deepen their knowledge, let's have another example. So, how about the books to authors? Okay, so a book to author. So, that is not a one-to-one function, Sir Jeff, because an author can write as many as possible books in his or her life. So, meaning, one or two books is assigned to a one author. So, that function is not one-to-one. How about another example, Sir Jeff? The SIM cards of the cell phone to the cell phone numbers. So, for that example, Sir Kenneth, the SIM cards to cell phone numbers, it is an example of one-to-one function. Since SIM cards has or a unique number assigned to each cell phone number. So, say for example, my SIM card contains of this 11 unique digits. So, I alone have that number. So, you can contact me with that number. Okay, so that's right, Sir Jeff. Now, how about this one? The true or false question to its answer. Yes, what's your idea about that, Sir Kenneth? So, that one is a not one-to-one function because one number can have an answer of a true and then another answer has also the same answer, which is true, meaning two numbers are mapped to one number. Therefore, they are not one-to-one function. That's right, Sir Kenneth. Now let's have another example. A birth date of a family member. Okay, so how about that one, Sir Jeff? The function of a birth date assigned to a family member. So for that example, Sir Kenneth, that is an example of
not one-to-one function, since birth date to each family member can be the same. Yes, Sir Jeff. Yes. So, two or more family members can have the same birth date. So, two persons are assigned to the same birth date. So, that is not a one-to-one function. Now, I hope our learners have understood our topic this morning. Now, it's your turn on your SLM. Try to identify the following statements, whether a one-to-one function or not. Okay, so you can see on your SLM, identify if that represents a real-life one-to-one function, the plate number of a motorcycle to its motorcycle. So, that's it for our topic this morning, Sir Jeff. Yes. On our review on how to represent real-life situation using one-to-one function. So this is again Sir Kenneth Perez from Banglay National High School. And Sir Jefferson Gabutan from Pangabuan Integrated School. And happy learning, everyone. TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies
thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangku. Tayo na buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya.
Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Addition of multiplication, subtraction of ang division. Problema dali resolbaron, kay ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Ang mati ay sayo. Ang mati ay sayo. TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop time. The Department of Education, Division of Dangub City, in partnership with the local government unit of Dangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program, crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
Good morning, senior high school learners who are watching via our FB Live at Deped tayo Tanggub and Astral Academy. I am Vincent Esmodemon from Tanggub City National High School. And I am Jade Mark Abapo, also from Tanggub City National High School. And we are your teachers for facilitators today. Okay, today is January 19, 2022, and we will be discussing topic for pre-calculus. Okay, sir. But today, sir, we will just expand our discussion about the binomial theorem. So by giving more examples. Okay, sir. So last time you discussed the concept of binomial theorem, and also you've discussed on how to expand a binomial expression with the degree of n, where n is any positive integer, using the Pascal's triangle for smaller n, and using binomial theorem for a larger n. Exactly, sir. So again, sir, the Pascal's triangle, sir, is only applicable if n is not too big, sir. But if we have if n is large enough, then we will use another formula which is known as the binomial theorem to simply expand a given binomial expression. Okay, so also we have a formula to be used, sir, no, to simply determine any particular terms without needing to expand a binomial expression with a degree of n, and that is. Okay, sir. So that formula, sir, to be used to simply determine any particular term in the expansion, sir, that is given by n taken 3 k. So we have a to the power of n minus k, b to the power of k. Again, sir, that formula ato siyang gamiton para ma-determine nato immediately unsa nga term sa given nga binomial expression without expanding. Okay, so muna siya ato ang gamiton. Yes, sir. Okay. So if again, sir, if n is even, so there's a middle term. Okay. Then which is the n over 2 plus 1 term. So say for example, sir, if ang n nato is 6, so means ang kung i-expand ang atong binomial expression, so there will be 7 terms. Okay. So 7 terms, so unsa ba atong middle term, so that is the fourth term of the expansion. But if n is odd, then there are 2 middle terms. Okay, so for yung example, answer, n is 9. So if atong i-expand ang given nga binomial expression, so there will be 10 terms kasi n plus 1. Okay. So we have n plus 1 to the over 2, and then the other term we have n plus 1 over 2 plus 1. So again, if n is even, so there's a middle term. Then if n is odd, then there are 2 middle terms. Okay, so learners no, yung ana gyud siya kasayon yun kaayo, and of course no, sa ko ang nagian before sayon jud guys sa Sir Montibon. Kaya ra kaya sa to ang mga learners, of course. Okay, so this time, sir, maghatag more examples, sir, para okay. mas Yes, para mas masabtan learners sa mga learners how to expand binomial expression with degree of n. Okay. Okay, so again, so we have this binomial theorem. So for any positive integer n, so we have a plus b to the power of n is equal to the summation of n taken I, a to the power of n minus I, b to the power of I, where I starts from 0 to n. Okay. Okay, so let us have this first example, sir. So ato siyang gamiton ka siyang theorem, sir, no? Again, to expand any binomial expression. Okay, so we will use the binomial theorem to expand 2a minus b squared to the power of 5. 5. So atong a na, sir, is 5. Okay. So kung ato siyang expand na siya binomial expression, sir, so expected that there will be 6 terms kasi n plus 1, 5 plus 1, that is equal to 6. Okay. So ingana ra day siya. Okay, so atong gamiton siya theorem, sir. Okay. Okay, so sige, to expand sir. the given binomial So please expression. i-explain siya, sir, para mas masabtan gyud sa to ang mga bata. So ato siyang balikan na to ang first example. Yes. Okay, so 2a minus b squared to the power 5, so that is equal to, so again, sir, atong k starts from 0. So we have 5 taken 0. So we will use the concept of combination para ma-determine na to ang coefficient sa every term. Okay, so we have 5 taken 0 times 2a to the power of 5 plus 5 taken 1, 2a to the power of 4 times negative b squared plus 5 taken 2 times 2a to the power of 3 times negative b squared to the power of 2 plus 5 taken 3 times 2a to the power of 2 times negative b squared to the power of 3. So
up to 5 taken 5 times negative b squared to the power of 5. So ito makita again sir, no? Sa every term, Yes. ang exponents ato ang a starts from 5, 5. yes. Nagka-down siya or decrease siya by 1. Tama sa 1. So, anto siya man to 0. And then, ang exponent po sa second term, which is b, nag-start siya from 0, nag-increase siya og 1 up to 5. Okay. Baga, opposite siya sa So dili sila same mo ka ng Yes, kuan. bali sila. So Sa then, nine simplify na to. So, 5 taken 0. So, using the concept of combination, so that is equal to that is equal to 1. Kasi we have Okay. 5 factorial over 0 factorial times 5 minus 0 factorial. So, that is equal to 1. One. So, gamiton to ang concept sa combination, sir. Okay. So, for sure, na-encounter na sa itong mga bata ang concept sa combination when they were in grade 10. Okay, so Then 2 to the power of 5, that is equal to 32. 8 to the power of 5. Plus 5 taken 1, so that is equal to 5. Then 2 to the power of 4, that is equal to 16. Okay. Then 8 to the power of 4. Then we have negative b squared. Then plus, so 5 taken 4, that is equal to 10. Then times 8 a cubed b squared. Ito siyang simplified answer. Then, so that is equal to, so 32 a to the power 5 minus 80 a to the power 4 b squared plus 80 a cubed b to the power 4 minus 40 e squared b to the power 6 plus 10 a b to the power 8 minus b to the power of 10. Then that is the expansion of the given binomial expression to a minus b squared to the power of 5. So makita to sir na that there are 6 terms. Okay, 6 terms kung atong after expanding the given binomial expression. Okay, so ingana gyud siya kasayon Sir Montibuno, sa imuhang of course ato siyang tan-awon medyo lisod pero sa way sa imong pag-discuss gyud no term by term na mas masabtan gyud siya and Okay, mas so- maayo gyud pag gyud og napagid tay makata pagid kag laing example no para mas masabtan na pud sa Okay, mga so bata. kung ano sa bata ni sir is ang knowledge nila sa combination, pagka ang laws of exponent, baga algebra siya tanan sir. Okay. If na-master sa bata ang concept sa algebra, then easy ra kay siya. Even sa kung sa kadako nga to ang given nga exponent sa given nga binomial expression. Okay. Okay, so I think sir, hatag tag lain nga example, sir, para So, mas masabtan pagid sa mo. Dapat learners maminaw gyud mo no and para mas masabtan ninyo ang about sa to ang topic karon. Okay sir, Montibon? Okay, sir. So, the next example, sir, so find the middle term in the expansion of x over 2 plus 3y to the power of 6. So, atong degree, sir, atong n is equal to 6. Six. So, even siya, sir. Okay. So, even siya, sir. So, sa atong gingong ganina, if even ang ato ang n, so it means there's a middle term. Okay. So, pagkuha na sa middle term, so that is simply by n over 2 plus 1. So, n 6 divided by 2, that is 3 plus 1, so 4. So, therefore, ang ato ang middle term is the fourth term. Okay. So, fourth term, so it corresponds to k equals 3. Kay k is equal to n minus 1 man po ta, sir. So that is k is equal to 3. So, atong middle term is 4 man. The fourth term, so that is 4. Then minus 1, so 3. 3. So, atong k, again, is equal to 3. So, atong gamito ang formula gina to simply determine the middle term of the expansion. So, that is n taken k, then a to the power of n minus k, b to the power of k. So, we have our n is 6, and then our k is equal to 3. So, therefore, we have 6 taken 3. Then, our a is equal to x over 2. So, we have x over 2 to the power of 6 minus 3. Then, times 3y to the power of 3. Then, 6 taken 3, that is equal to 20. Then, 6 minus 3, so 3. So, then, loss of exponent, apply to ang large sa loss of exponent. So, we have x to the power of 3 over 8. Ano na 8 siya, sir? Kasi we have 2 to the power of 3, that is equal to 8. Okay. Then, 3 to the power of 3, that is equal to 7y cubed. Then, simplify na to, sir. So, we have 135x cubed y cubed over 2.
So that is the fourth term in the expansion. Again, 135 x cubed y cubed over 2. Okay. So dali ra guys no pag-determine na to So, sa fourth term without expanding the Yes, the ingana entire, gid siya ka, ingana gid siya matud pa sa kuwang amigo sir, ingana gid siya ka amazing ang pre-calculus. Sir no samot na og mas masabtan og maminaw gid ta no. Ingana gid siya ka amazing jud kay sir, and of course ako na feel karon amazing jud kay kaayo siya. Okay, sir. So, let us have another example, sir, para kanina tong final example lang, sir. Yes, okay, final example. Ito siya na-discuss last meeting, but this time ato siyang gi-expand lang atong discussion. Okay, para mas masabtan jud. So, let us have the last example. So, find the term involving x. Kumbaga kalisod na itong example, sir, no, karon. So, again, find the term involving x. So, it means if kanang siya nga term, sir, nag-involve sa x, so it means that kanyang exponent is 1. Then, in the expansion of x squared minus 2y over x to the power of 8. So, we will use the binomial theorem, sir. So, the general term in the expansion is 8 taken k x squared raised to 8 minus k times negative 2y over x to the power of k. Then, ito siyang simplify, sir. So, we have 8 taken k. Then, x to the power of 16 minus 2k kasi we have the outer times the inner exponent, no? 2 times it, that is 16. 2 times negative k, that is negative 2k. So that is why we have x to the power of 16 minus 2k. Then times negative 2 to the power of k, y to the power of k over x to the power of k. Then simplifying this, sir. So we have 8 to taken k times negative 2 to the power of k, x to the power of 16 minus 2k minus k, y to the power of k. Simplify po na to. So we have 8 taken k. So negative 2 to the power of k, x to the power of 16 minus 3k, y to the power of k. So again, sir, the term involves x if the exponent of x is 1. Diba, kung atong balikan nila, sir, ang first term na to, it raised to n minus 1. So, ang exponent sa first term, which is a, given by a, is nagka-decrease siya. Nakaubos. Until siya may mo siyang 0. So, which means 16 minus 3k equals 1. So, we will solve for k. So, therefore, k is equal to 5. So, if kabalon ta nga that k is equal to 5, so ato lang ma-determine karon ang term nga nag-involve og x. So we have 8 taken 5. So ato na-determine man ang k, sir, which is 5. So 8 taken 5, then negative 2 to the power 5 x, y to the power 5. Then ato siyang simplify, sir. So we have now the term that involves x is equal to negative 1,792x y to the power of 5. Okay, so grabe no, yana gid kaayo ka powerful ang topic karon, sir, no? Okay, sir. And very helpful sa tuang mga students, especially sa tuang not only sa mga kuan but also sa atuang mga senior high school learners. Yes, sir. Okay, so so mga STEM students, sir. yes, STEM students. Okay, so that's STEM all. May pre-calculus, sir. Okay, so that's all for pre-cal. So to our viewers, especially to our learners, if you have any comments or questions, just write it in the comment box. And don't forget the first attendance marker sa tuang senior high school. Makita na ninyo sa inyong screen sa ibabaw. Please take note. Okay, so again, I hope learners nga ato lang nasabtan on how to expand a given binomial expression with degree of n without using long multiplication. Kaya kung magamit pa tag long multiplication, sir, kaon pagtaas nga oras. But by simply using the concept of Pascal's triangle, the binomial theorem, so we can simply expand any given binomial expression sa pag-unsa kadako na to ang value sa answer. Yes. So again, thank you so much to our viewers today. So we hope you gain significant learnings today. So again, I am Vincent Esmotibon from Tangub City National High School. And I am Jade Mark Abapat, also from Tangub City National High School. This is Astral Academy Cyber School.